97.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang tiwala ay isang importanteng bagay sa ating buhay. Maaari natin itong ibigay sa kahit na sino o maaaring ibigay naman ito sa atin. Ngunit may mga kaakibat din itong negatibong bagay. Lalong-lalo na ang agad na pagbibigay ng tiwala sa taong hindi pa natin lubusang kilala. Ayon nga sa isang idioma na lobo sa damit ng tupa o wolf in a sheep's clothing. Nang ibig sabihin ay taong nagpapanggap na mabuti pero may kasamaan palang tinatago. Madalas tayong naloloko o napapahamak dahil sa mabilis nating pagtitiwala sa isang tao nang hindi man lang inaalam ang buong pagkatao nito. Aminin man natin o sa hindi ay may mga pagkakataon na tayo ay masyadong nagtitiwala kahit na hindi pa natin gaanong kilala. Marupok lalo na sa mga mabubulaklak na salita na talaga namang mahuhulog tayo sa pagkalalim-lalim. Katulad na lamang ng kwentong ibabahagi sa atin ngayong Sabado ni Girlie na umibig at nagtiwala sa lalaki na akala niya ay mamahalin siya at pahahalagahan. Gusto mo na bang makarelate sa kanya? Alamin natin yan sa kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga loyal kabarangay na nakikinig ngayon. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Girlie. 32 years old at kasalukuyang nakatira sa Binangonan, Rizal. Kasama ang aking nag-iisang anak. Gusto ko lang po sanang ibahagi ang mapait na karanasan ko sa kamay ng aking nooy kinakasama na medyo matagal na panahon na rin namang nangyari. Para magsilbing aral sa lahat ng taong kagaya ko ay napakabilis magtiwala sa iba at hindi nakikinig sa pangaral ng mga magulang. Lalong-lalo na ang mga kabataan sa ngayon. Hindi naman po sa nilalahat ko pero halos karamihan sa mga kabataan ngayon ay napakabilis magtiwala sa ibang tao, lalo na kung magaling itong magsalita at puro mabuti ang ipinapakita. Na may mga taong nagpapanggap na mabuti para lamang makuha ang inyong tiwala. Papadudot, isa akong helper noon sa isang karinderya sa lugar namin. Minsan ay tagahugas ako ng pinggan at kung minsan naman ay taga-serve ako ng pagkain. Yun lang naman ang trabahong alam ko noon dahil hindi pa naman ako tapos sa pag-aaral. Graduate lamang ako ng high school at hindi na ako nakapag-college dahil na rin sa hirap ng buhay namin noon. Agad ako naghanap ng trabaho para makatulong sa pamilya ko at may maipantawid kami ng gutom sa araw-araw. Pero sinabi naman sa akin noon ng tiyuhin ko na gusto akong pag-aralin ng kanyang asawa na nasa abroad dahil sayang naman daw kung hindi ako makapagtatapos ng pag-aaral. Natuwa naman ako ng husto sa balitang yon pero nasira ang lahat ng plano nila para sa akin nang makilala ko si Leo. Ang lalaking pinili ko kapalit ng magandang kinabukasan ko. Nakilala ko po si Leo sa karinderya na pinagtatrabahuhan ko. Sa halos ilang buwan ko ng pagtatrabaho sa karinderya ay kilala ko na ang mukha ng mga regular customers namin pero hindi po si Leo. Hanggang sa naging regular customer na rin namin siya. Dahil doon na siya araw-araw kumakain ng tanghalian at paminsan-minsan ay kinakausap ako tungkol sa mga pagkaing itinitinda namin. Halos araw-araw nga ay sa tuwing magsaserve ako ng pagkain niya ay nakikipagkwentuhan siya sa akin sandali. At doon ko na nga po napag-alaman na Leo ang pangalan niya
at taga Cavite talaga siya. Nakakadestino lamang siya sa Binangonan dahil sa trabaho bilang construction worker. Nakilala ko si Leo na mabait at gentleman. Magaling din po siyang magsalita na tila ba laging tinitimba ang mga dapat at hindi niya dapat sabihin sa isang sitwasyon. Dahil doon ay nagkagusto ako sa kanya pero itinago ko ang nararamdaman ko. Dahil nahihiya rin ako sa maaari niyang sabihin sa akin, lalo pa at bago pa lamang kaming magkakilala. Si Leo ay matanda lamang sa akin ng 3 taon noon. Ako ay 23 habang siya naman ay 26. Papadudot na kaugalian na nga niya ang pakikipag-usap sa akin kapag naroon siya. At masasabi kong wala akong masabi sa kanya dahil talaga namang napakahusay niyang magsalita at hindi nauubusan ng ikukwento. Nasabi nga niya sa akin na may 7 buwan pa lamang silang kontrata na dapat tapusin bago sila bumalik ng Cavite at nalulungkot daw siya dahil hindi na niya ulit ako makikita pa. Hindi naman sa assuming ako papadudot pero alam ko kung ano ang nais niyang iparating nang sabihin niya ang bagay na yon. At doon na nga siya nagpaalam na manliligaw sa akin noon. At dahil sa marupok ako ay pumayag ako. Umabot din ng halos 3 taon ang panliligaw niya sa akin bago ko siya tuluyang sagutin at kapag linggo naman ay nagde-date kami papadudot. Hindi naman kagwapuhan si Leo pero nagustuhan ko siya dahil sa pagiging gentleman niya at pagiging masipag. Alam ko rin naman na pareho kaming mga binata at dalaga ng panahon na yon dahil si Leo na rin mismo ang nagsabing wala siyang asawa o kahit na girlfriend. Palagi raw kasi siyang iniiwan ng mga nagiging karelasyon niya dahil ipinagpapalit siya ng mga ito sa lalaking may kaya sa buhay. Nalungkot naman ako nang malaman ko yon kaya sinigurado ko sa kanya na hindi ko yon gagawin papadudot. Papadudot, hindi alam ng pamilya ko na meron na akong nobyo. Hindi ko rin kasi alam kung paano sasabihin sa kanila lalo pa at napakahigpit nila sa akin. Kahit nasa hustong gulang naman ako. Mas lalo pa akong natakot magsabi sa kanila nang malaman nilang may nobyo na ang kapatid kong babae na sumunod lamang sa akin. Nakita ko kung paano silang nagalit sa kapatid ko at pinilit nila itong hiwalayan ang nobyo at sinabihan siyang magtapos muna ng pag-aaral. Walang nagawa ang kapatid ko kung hindi ang sumunod sa mga magulang namin. Marahil ay nagtataka kayo kung bakit ang kapatid ko ay nag-aral samantalang ako ay hindi. Ang kapatid ko kasi ay binayayaan ng talino kaya naman nakapasa siya sa scholarship na inaplayan niya. Ako naman ay mahina ang ulo kaya bumagsak ako at hindi na nga tinuloy ang pag-aaral ko. Tinulungan ko na lamang ang mga magulang ko sa pagpapaaral sa kapatid ko para kahit papaano ay may pamasahe at pambaon nito sa school o kaya naman ay pambili ng mga gagamitin sa project nito. Papadudot 2 buwan ko ng nobyo noon si Leo. At nananatiling lihim ang aming relasyon dahil na rin sa takot ko na magkahiwalay kami. Kaya nga nang malapit nang matapos ang kontrata nila ay tinanong ako ni Leo kung gusto ko bang sumama sa kanya sa Cavite. Marami pong katanungan ang sumagi sa isipan ko ng mga oras na yon, papadudot. Magsasama na ba kami? Paano ang pamilya ko? Paano ang plano ng tiyuhin ko na pag-aralin ako ulit? Ano ang buhay na dadatnang ko sa Cavite? Magiging maayos kaya ang trato sa akin ng pamilya ni Leo? Iilan lamang yan sa mga tanong na naglalaro sa isipan ko ng mga oras na yon at tila ba nabasa ni Leo ang nasa isipan ko. Dahil masuyo niyang hinawakan ang kamay ko at sinabing hindi niya ako pababayaan. Na magkakasama na kami ng matagal at doon na nabuo ang pasya ko. Na sumama sa kanila kaya naman isang gabi habang natutulog na ang lahat sa bahay namin ay dahan-dahan akong lumabas dala ang iilan sa mga gamit ko at si Leo naman ay nasa labas at naghihintay sa akin.
Nagiwan lamang ako ng sulat sa higaan ko at sinabi kong huwag silang mag-alala dahil nasa mabuti akong kalagayan. At humingi na rin ako ng tawad sa ginawa kong pagtakas. Oo, tama kayo ng narinig. Nakipagtanan ako sa lalaking ilang buwan ko pa lamang nakilala. Papadudot nang makarating kami sa Cavite ay agad akong ipinakilala ni Leo sa pamilya niya. Taliwas sa mga iniisip ko ay naging mainit ang pagtanggap nila sa akin, lalo na ng kapatid niyang babae, kaya naman naging maayos ang pakikisama ko sa kanila. Pero wala pang isang linggo ay umalis din kami roon ni Leo dahil may sarili naman daw siyang bahay na minana niya pa sa kanyang lola at doon nga kami nanirahan. Kompleto na ang mga gamit sa bahay pero marumi lamang at halatang hindi nalilinis. At dahil doon na nga kami titira ay nagpaalam ako kay Leo na ayusin ko ang mga gamit sa bahay at aalisin ang mga kalat at pumayag naman siya. Sa ilang buwan na pagsasama namin ni Leo ay masasabi kong napakasaya ko bukod sa kasama ko siya ay hindi niya ako pinapabayaan kagaya ng sinabi niya sa akin. Paminsan-minsan ay naiisip ko ang pamilya ko. Pero naisip kong malaki na ako at nasa hustong gulang na. Pero ang akala kong tuloy-tuloy na masayang pagsasama namin ni Leo ay nagbago simula nang ibalita ko sa kanila ang pagbubuntis ko sa panganay naming anak. Leo! Oh, girly. Parang ang saya mo ah. Anong meron? Buntis ako! Ha? Pakiulit nga. Ano sabi mo? Ang sabi ko, buntis ako! Paano mo naman nasabing buntis ka? Kasi isang buwan na akong delayed. Hindi pa ako nade-delay tuwing may period ako. Baka na-delay ka lang talaga. Hindi, Leo. Galing ako sa bayan kanina. Bumili ako ng pregnancy test kit. Ito! Oh, ano sabi dito? Positive? Oo, kaya buntis talaga ako. Sigurado ka bang sa'yo to? Baka napulot mo lang to ah. Hindi! Ba't ko naman gagawin yun? Malalaman at malalaman mo rin naman kung buntis ba talaga ako o hindi. Baka naman mali yung resulta. Inulit mo ba? Ulitin mo, baka negative talaga yan. Inulit ko na. Ito pang isa, positive din. Buntis talaga ako. Teka nga, ba't parang hindi ka masaya na magkakaanak na tayo? Ay, buwisit! Leo, ano? Sumagot ka nga. Ilang beses ko nang sinabing wala pa sa plano kong magkaanak, girly. Pero ano to? So kasalanan ko? Kasalanan kong nabuntis ako, ganun ba? Nagpipils ka, di ba? Paano ka nabuntis? Sinabihan na kita noon na naubusan ako, di ba? Ang sabi mo wala kang pera. Tapos may nangyari sa atin ulit. Anak naman ng… Ay, di pa naman buo yan, di ba? Baka makuha pa sa pills yan. Uminom ka ng pills, baka sakaling tatnan ka na. Naririnig mo ba sarili mo, Leo? Sinasabi mo bang patayin ko ang anak natin? Dugo pa lang naman yan. Di pa yan buo, kaya pwede pang agapan. Seryoso ka talaga? Anak mo to, Leo! Anak natin! Ba't di ka kasi nag-iingat? Sana maaga pa lang sinabi mo na sa akin na paubos na pala yung pills mo. Ba't ba sa akin mo sinisisi lahat? Ako lang ba gumawa nito? Nabuntis ko ba ang sarili ko? Ang sinasabi ko lang, sana maaga pa lang sinabi mo nang paubos na pala yung pills mo para nagawan ko ng paraan na makabili. Tinan mo ngayon yan. Hindi ba pwedeng matuwa ka na lang na magkakaanak na tayo? Yun nga ang iba dyan, gustong-gusto magkaanak pero hindi sila binibiyayaan. Tapos ikaw, hindi ka pa masaya na magkakaanak ka na? Dahil hindi pa nga ako handa, girly. Ba't bang kulit mo? Construction worker lang ako. Saan ako kukuha ng pambahid mo sa ospital kung sakali? Sa ating dalawa nga lang, halos kulang ang sweldo ko eh. May mga binabayaran pa tayong kuryente at tubig. Di ka ba nag-iisip?
Sige na, kasalanan ko na. Okay ka na? Pero kahit ano pang sabihin mo, itutuloy ko ang pagbubuntis ko. At paano mo gagawin yun? Baka nakakalimutan mo, ako ang nagtatrabaho. Ano bang magagawa mo para palakihin ng batang yan? Gagawa ako ng paraan. Pero hindi ko ipapalaglag ang anak ko kagaya ng gusto mong mangyari. Magsimba ka, Leo. Baka sakaling kilabutan ka sa mga sinabi at naisip mong gawin sa anak natin. Anong sinabi mo? Bakit? Ano mga akala mo sa akin? Demonyo? Ayusin mo lumalabas sa mukha mo, girlie ah. Baka di kita matansya. Bakit? Anong gagawin mo sa akin? Ha? Sasaktan mo ako? Dinispatsahin mo rin ako? Ewan ko sa'yo. Bahala ka sa buhay mo. Pero wag mo sabihin sa akin na di kita pinagsabihan ha. Eh di hingi ako ng tulong sa mama mo. Tutal gusto na rin naman niya magkaapo. Sigurado ako matutuwa siya pag nalaman niyang buntis ako. Wag na wag kang magkakamaling lumapit sa kanila, girlie. Ano? Palalabasin mong wala akong kwentang ama? Bakit? Hindi ba? Kasasabi mo nga lang kanina na hindi ka pa handa, di ba? Hindi ka pa pala handa magkaanak. Eh di sana ikinalma mo yung alaga mo. Baka nakakalimutan mo, girlie. Kusa ka ring bumuka ka at nagpagamit sa akin. Pero kasalanan mo kasi di ka nag-ingat. Bastos ka! Paano mo nasasabi sa akin ang mga salitang yan? Asa na yung Leo na minahal ko? Yung Leo na gentleman, mabait at sinabing hindi ako pababayaan. Bakit? Ikaw nagsimula ng gulong to. Malinaw sa'yo na ayaw ko pa magkaanak. Wala na tayo magagawa, Leo. Andito na to eh. Hindi ba pwedeng tanggapin mo na lang? Bahala ka sa buhay mo. Pero wag mong asahan na tutustusan ko yung pagbubuntis mo. Papadudot matapos akong maiwang tulala sa sala, ay napaisip ako kung tama bang iniwan ko ang pamilya ko para kay Leo. Ibang-iba ang Leo na kaharap ko ng mga oras na yon. At tila ba ibang tao na siya sa paningin ko. Halos madurog ang puso ko sa mga sinabi niya sa akin, Papadudot. Sa pakiramdam ko ay nanliliit ako sa paraan ng panlalait niya sa akin. Pero mas masakit ang malaman na hindi ito masaya na magkakaroon na kami ng anak. Alam ko namang hindi pa siya handa at ayaw niya pa na magkaroon kami ng anak, pero hindi ko inaasahan na ganon katindi ang magiging reaksyon niya sa kaalamang buntis ako. Naisip ko nga na ibang tao lang siya na nagpapanggap na si Leo, pero napaka-imposible naman nun. Ang Leo na nakilala ko ay may respeto sa kahit na sino, mabait, maginoo, mapagmahal at maalaga. Mahaba ang pasensya na kahit magkamali ako ay iniintindi niya ako at sasabihing nangyari na ang nangyari at hayaan na lang namin. Taliwas sa Leo na kausap ko ng mga oras na yon, na tila sarado ang utak niya kahit ipaintindi ko sa kanya na wala na akong magagawa kung buntis ako dahil pareho naman kami ang may gawa noon. Pero pilit niyang isinisisi sa akin na ako ang may kasalanan kung bakit nangyari yon. At habang lumalaki nga ang tiyan ko ay hindi lang yon ang naging pagbabago sa kanya, Papadudot. Naging lasenggero na rin si Leo at halos gabi-gabi na nga siyang lasing kung umuwi. Kaya naman madalas na kaming mag-away. Hoy! Sandukan mo ako. Kakain ako. Ano ba naman yan, Leo? Lasing ka na naman. Isang linggo ka ng ganyan. Ano bang pakialam mo? Sino ka ba? Asawa ba kita? Hindi mo ako asawa pero nanay ako na magiging anak mo. Paalala ko lang, baka kasi nakalimutan mo. Ikaw na naman may gustong magkaanak tayo eh. Ako, ayoko. Narinig mo? Ayoko! Pues wala ka na magagawa kasi buntis na ako. Ang sabihin mo, sinadya mo talaga magbabuntis sa akin para mapikot mo ako. Siguro, natatakot ka iwan kita ano? Sa'yo pa talaga nang galing yan? Eh di ba ikaw tong iniiwanan ng mga nakakarelasyon mo? Bakit ka kaya nila iniiwan?
At anong gusto mong palabasin? Ha? Siguro, iniwang ka nila kasi nalaman nila kung anong klaseng tao ka. Bakit? Anong klaseng tao ba ako? Sige nga, baka nakakalimutan mo. Kusa kang sumama sa akin. Di kita pinilit. Utu-utu ka kasi. Binola-bola ka lang, nagpabilog ka naman. Alam mo, ayoko na. Sawang-sawa na ako makisama sa'yo. Sige, sino tinakot mo? Bakit? Sa tingin mo ba, tatanggapin ka pa ng pamilya mo dahil sa ginawa mong pakikipagtanan sa akin? Mag-isip ka nga. Sa tingin mo ba mabubuhay ka nang wala ako? Hindi, girlie. Hindi. Wala ka nang ibang mapupuntahan kundi sa akin lang. Baliw ka na sa kakainom mo ng alak. Lahat ng alak na naiinom mo, sinira na ang utak mo. Matagal na akong baliw. Ngayon mo nga lang nalaman. O ano? May sasabihin ka pa? Kung ako sa'yo, manahimik ka na. Wala ka na rin namang silbi sa akin bukod sa tagalinis sa tagaluto ko. Sino ba namang gaganaan makipagtalik sa'yo kung para kang nakalunok ng pakwan sa laki ng tiyan mo? Bastos ka talaga! Ano bang akala mo sa akin? Para usan? Bakit? Hindi ba? Kaya nga kita sinama rito eh. Kaso ano pang silbi mo sa akin ngayon? Tingnan mo nga yung tiyan mo. Ang laki na oh. Hayop ka! Hayop! Kakarmahin ka sa ginagawa mo sa akin! Ang tiyan ko. Huwag mo nga akong dramahan dyan. Kasalanan mo yan. Sumama-sama ka kasi sa akin nang hindi mo man ako kinikilalang mabuti. Oo! Nagkamali ako ng pagkakakilala sa'yo! Kasi hindi ka mabuting tao! Hayop ka! Demonyo! Demonyo talaga ako. At nandito ka na sa impyerno kasama ako. Aalis ako rito at hindi mo ako mapipigilan! Eh di umalis ka. Sa tingin mo ba may mukha ka pang iharap sa pamilya mo? Pinili mo nga ako kaysa sa kanila, di ba? Na pinagsisisihan ko! Huli na ang pagsisisi mo, girlie. Kung ginamit mo lang sana yung utak mo, wala ka sana sa ganitong sitwasyon. Oh, anong iniiyak-iyak mo dyan? Masakit bang malaman ang katotohanan? Di ka kasi nag-iisip eh. Ilang buwan mo pa lang ako nakilala, sumama ka agad sa akin. May araw ka rin. Maghintay ka lang sa karma mo. Ang tagal ko nang iniintay ang karma ko pero takot yata sa akin. Kasi hanggang ngayon, hindi pa rin siya dumarating. Kaya sa tingin mo ba, matatakot ako sa karma? Demonyo ka talaga! Ikaw ang demonyo, tanga! Papadudot tumagos lahat sa akin ang mga sinabi ni Leo. Pakiramdam ko ay tama siya na kasalanan ko ang lahat kung bakit ako napunta sa sitwasyong yon. Kung hindi sana ako kaagad nagtiwala sa kanya ay hindi mangyayari ang lahat ng yon sa akin. Gusto kong magsisi dahil pinili ko si Leo kesa sa sarili kong pamilya. Tama rin siya sa sinabi niyang wala na akong mapupuntahan. Alam kong galit na sa akin ang pamilya ko at paniguradong hindi na sila mag-aabalang hanapin ako dahil yon ang nilagay ko sa sulat na iniwan ko sa kanila. Gusto kong humingi ng tawad sa kanila at sabihing nagkamali ako pero hindi ko alam kung mapapatawad pa ba nila ako. Noong ko naramdaman ang sobrang pangungulila sa pamilya ko at noong ko ring naramdaman na ang hirap palang mapunta sa lugar na wala kang kahit na isang kakampi at walang pwedeng tumulong sa iyo. Lumipas pa nga ang ilang linggo ay palala ng palala ang pag-aaway namin ni Leo kapag lasing siya at nagsimula na rin siyang pagbuhatan ako ng kamay. Sa kabila ng pagbubuntis ko ay nagagawa niya pa rin akong saktan pero nagpapasalamat na lamang ako sa Diyos na hindi niya dinadamay ang anak ko. Nariyan kasing nasasapak niya ako o kaya naman ay nasasampal sa bibig kapag hindi niya nagugustuhan ang mga sinasabi ko. Halos mapuno na nga ako ng mga pasa sa katawan pero masyadong maingat si Leo.
Kaya naman kapag may mga pasa ako ay hindi niya ako pinapayagang lumabas ng bahay at kung lalabas man ako ay pagsusuotin niya ako ng mahahabang damit para maitago ang mga pasa ko. Pero kapag mukha ko naman ang may ebidensya ng pananakit niya ay talagang binabantayan niya ako sa takot na baka magsumbong ako. Sa totoo lang ay ilang beses ko nang naisipang magsumbong sa barangay at sa mga magulang niya tungkol sa pananakit niya sa akin, pero natatakot ako na totohanin ni Leo ang banta niya sa akin na idadamay niya ang anak ko kapag nagsumbong ako. Kaya naman nanatili akong pipi sa mga nangyayari sa akin sa takot na mapahamak ang anak ko. Papadudot, isang gabi nga ay hindi na naman umuwi si Leo na ipinagpasalamat ko dahil sa wakas ay mapapahinga ang katawan ko sa pananakit niya sa akin. May mga panahon kasi na hindi ito umuuwi at hindi ko na binalak pang alamin kung saan siya natutulog o tumutuloy dahil panigurado ay nag-iinom lamang ito. Ang importante lang sa akin ay ang magkaroon ako ng kapayapaan ng isip kapag wala siya. Pero hindi ko inaasahan na ang gabing yon din ay ang gabing manganganak ako. Bigla na lang kasing pumutok ang panubigan ko at nagsimula na akong makaramdam ng paghilab ng tiyan. Alam kong kabuuanan ko na pero malayo pa yon sa petsang sinabi sa akin ng doktor. Hindi ko alam ang gagawin ko ng mga oras na yon, Papa Dudut. Wala si Leo at hindi ko alam kung paano ko siya hahagilapin. Hindi ko rin magawang tumayo dahil sa sobrang sakit ng tiyan at balakang ko. Wala rin akong cellphone dahil hindi ako pinayagan ni Leo na gumamit noon. Pero dahil natatakot ako na sa bahay manganak, ay pinilit kong tumayo habang sapo ko ang aking tiyan sa balakang. Dahan-dahan ako naglakad palabas at nagtungo sa kapitbahay namin na kakilala ng mga magulang ni Leo. Nagulat pa nga mga ito nang makita ang kalagayan ko, pero agad din naman akong dinaluhan at tinulungan. Sinabi ko na lang sa kanila na baka pwede nilang tawagan si Tita Lilian, na nanay ni Leo, at agad nila itong tinawagan, pero nagpresenta na sila na dalhin muna ako sa ospital. Papadudod, hindi ko na alam kung papaano kami nakarating ng ospital. Naramdaman ko na lamang ang paglapat ng likod ko sa malamig na kama ng labor room at ang tanging naririnig ko lamang ay ang boses ng doktor na nagsabing umire lamang ako ng mahaba. Hanggang sa tuluyan na akong mapaiyak nang makarinig ako ng malakas na iyak ng sanggol. Iyak yon ng anak ko. Ang nagsisilbing liwanag at tanging pag-asang pinangahawakan ko para magpatuloy pa rin sa buhay. Mas lalo pa akong napaiyak nang ilapit nila sa akin ang anak ko at padapang ipinatong sa dibdib ko. Napakaliit niya at gustuhin ko mang yakapin siya ng mahigpit. Ay alam kong hindi pwede, pero tahimik akong umusal ng pasasalamat sa Diyos dahil naisilang ko ng maayos ang anak ko. Matapos kong manganak ay agad din akong inilipat sa OB ward, samantalang ang anak ko naman ay dinala nila sa nursery. Nabutan ko si Tita Lilian na nakaupo sa kamang paglilipatan ko at halata sa mukha niya ang pag-aalala. Nagulat ako nang tawagan ako ng kumari ko. Bakit silang nagdala sa'yo rito sa ospital? Nasaan ba si Leo? Ano po kasi? Ano? Magsalita ka, girly! Hindi po kasi umuwi si Leo. Pero alam ko po na nandun lang siya sa mga barkada niya nakikipag-inuman. Halos gabi-gabi nga po siya nakikipag-inuman eh. Sus Mariosep! Alam niyang kabuanan mo na pero hindi ka pa rin niya binantayan ng maayos? Kung alam ko lang na ganyan, doon muna kita sa bahay pinatuloy para sana may tumitingin sa'yo. Takot na takot po ako kanina. Hindi ko po alam ang gagawin ko kasi mag-isa lang ako. Wala si Leo kung kailan kailangan ko siya. Ay, hayaan mo't pagsasabihan ko ang batang yan. Isa na siyang ama kaya dapat lang kayong mag-ina ang pagtuunan niya ng pansin. Hindi alak at mga kabarkada niya. Salamat po tita kasi
Kahit hindi niyo po ako kaano-ano, tinanggap niyo kami ng anak ko. Alam mo, Girlie, maayos kang humarap sa amin. Kaya maayos din kitang pakikitunguhan at alam ko namang mabuti kang bata. Ang totoo po niyan, hindi po talaga alam ng mga magulang ko na nandito ako. Di po nila alam na nagkaanak na ako. Pero ang sabi mo sa amin, may basbas ka ng mga magulang mo na sumama sa anak ko. Sorry po kung nagsinungaling ako. Pero tumakas lang po ako sa amin. Nakipagtanan po ako kay Leo. Mahabaging langit. Kung ganun siguradong nag-aalala na sa iyong mga magulang mo. Ang pamilya mo. Bakit ba kasi kinailangan mo pang tumakas? Siguro naman maiintindihan ka ng mga magulang mo kung nagpaalam ka sa kanila ng maayos. Ina ako at hindi ako mapapakali kung alam kong malayo sa akin ang isa sa mga anak ko. Hindi po nila ako papayagan dahil istrikto po sila. Natakot po ako noon na baka paghiwalayin nila kami ni Leo kaya po sumama ako sa kanya rito sa Cavite. Pero may anak na kayong dalawa ni Leo. Siguro naman ay babasbasan na nila ang relasyon ninyong dalawa. Alam kong matutuwa sila kapag nalaman nilang may apo na sila sa'yo. Hindi po ganun kadaling kumbinsihin ng mga magulang ko eh. Baka nga po itakwil na nila ako. Tutulungan kitang makipag-usap sa kanila kung gusto mo. Magulang sa magulang. Hindi na po. Bala ko na rin naman po makipaghiwalay kay Leo. Ha? Pero bakit? Dahil ba napapadalas ang pakikipag-inuman niya? Ay kakausapin ko siya. Wag na po. Ako na lang po ang bahalang kumausap sa kanya. Marami rin po akong gustong sabihin. Pero wag mo naman sanang hiwalayan ng anak ko dahil lang napapadalas ang pag-inom niya. Sa totoo lang, ikaw lang ang babaeng nagtagal sa anak ko. Kaya nasisiguro kong mahal ka niya. Sa ngayon, naiimpluwensyahan lang siya ng mga barkada niya. Ganun po ba yun? Bakit? May nakakatawa ba? Wala naman po. May naalala lang po ako. O siya. Tinawagan ko nga pala si Leo kanina na sumunod dito para may magbantay sa'yo. Hindi ako pwedeng mapuyat at baka tumaas na naman ang presyon ko. Salamat po. Magpahinga ka na muna habang hinihintay natin si Leo. Opo. Okay ka lang ba kung iiwan muna kita rito? Oo naman po. Hindi naman ako magtatagal. Bibili lang ako ng makakain natin. Babalik din ako agad. Papa Dudut, gustong gusto ko nang sabihin kay Tita Lilian kung paano ako tratuhin ng anak niya. Pero sa nakikita kong tiwala nito sa anak ay tiyak na hindi ito maniniwala sa akin. Kung sakali dahil sino nga lang ba ako? Hindi naman nila ako kaano-ano, nagsinungaling na ako ng isang beses sa kanila kaya paano pa sila magtitiwala sa akin kung sakaling magsumbong ako. Baka isipin nila ay sinisiraan ko lamang si Leo at kung magsumbong man ako ay siguradong itatanggi niya yon. Ang naisip ko lamang ng mga oras na yon ay pakiramdaman ang buong paligid ko at magplano ng mga dapat gawin para makaalis ako sa poder ni Leo. Dahil hindi rin naman ako pwedeng basta-basta na lamang mag-decide. Lalo na at may anak na akong dapat isaalang-alang. Hindi ako pwedeng gumawa ng hakbang na maaaring ikapahamak namin lalong-lalo na ng anak ko. Lumipas nga ang buong magdamag ay walang Leo na dumating sa ospital. Halata na rin kay Tita Lilian ang antok sa pagbabantay sa akin. Sinabihan ko nga siya na iwanan na lamang niya ako para makapagpahinga siya. Pero tumanggi siya at baka raw may kailanganin ako o kaya ang apo niya ay walang mag-aasikaso sa amin. Nainis lamang siya sa anak niyang si Leo dahil hindi niya raw ito pinalaking iresponsable at pabaya. Talaga namang napakataas ng tingin niya kay Leo na akala niya ay hindi ito makagagawa ng masama. Mas pinili ko na lamang na manahimik dahil anumang sabihin ko ay maaari nilang gamitin laban sa akin. Sabi ko na lamang sa sarili ko noon kapag naka-recover na ako at kaya na ng anak ko na magbiyahe ay doon ako gagawa ng hakbang para isumbong ang pananakit na ginagawa sa akin ni Leo. At kinabukasan nga ay dumating na rin siya na halatang may hangover pa at nakasimangot na tumingin sa akin na para mang hindi siya masayang makita ako.
Ano po, ma? Buti naman at dumating ka na. Alam mo bang kagabi ka pa namin hinihintay? Pagod kasi ako sa trabaho kaya nakatulog na ako kagabi. Iidlip lang sana ako kaso nagtuloy-tuloy yung tulog ko. Pagod sa trabaho o lasing? Lasing? Anong lasing? Ano? Ba't di ka makasagot? Huwag kang tumingin kay Gerly, akong kausap mo. Okay, lasing ako kagabi. Pero di ko naman kasi alam na manganganak na siya. Leo, kabuanan ni Gerly kaya dapat lagi kang nakaalalay sa kanya. Lagi ka dapat nakabantay. Kagaya niyan, may emergency, nasaan ka? Ayon, nakikipaglaklakan ng alak sa mga barkada mo. Tatay ka na, magulang ka na. Alam mo na sana ang prioridad mo sa buhay. Pinabayaan kitang magsarili dahil ang sabi mo sa akin, kaya mo nang buhayin ang sarili mo. Pinakita mo sa akin dati na responsable ka. Pero ano itong malalaman ko na pinabayaan mong mag-isang asawa mo kahit alam mong kabuanan na niya? Ganito ba ang pagiging responsable, Leo? Ay, okay, sorry. Di na mauulit. Dapat lang! Hindi ka na bata, may anak ka na. Oo na po. Sinasermonan nyo na naman ako eh. Ngayon lang naman ako nag-inom. Umayos ka, Leo, ha? Isusumbong talaga kita sa tatay mo. Wag naman, ma. Di na nga ako uulit eh. Dapat lang. O siya, sige. Ikaw nang bahala kay Gerly at uuwi na ako. Parang sumasakit na naman yata ang bato ko eh. Sige po, ingat kayo. Salamat sa pagbantay kay Girlie. Dadaan muna pala ako ng nursery. Sisilipin ko ang apo ko. Anong sinabi mo sa mama ko? Nagsumbong ka no? Sinabi ko lang naman sa kanya kung nasan ka. Eh di nagsumbong ka nga. Ako ba talaga sinusubukan mo? Bakit pa ang laki ng galit mo sa akin? Okay naman tayo dati ah. Wala rin akong ginawang kasalanan sa'yo. Wala nga. Pero di ko ginusto na magkaanak sa'yo. Hindi mo ba talaga matatanggap yung anak natin? Ay, ilang beses ko bang uulitin sa'yo? Ayoko ng anak. Saan tayo ngayon kukuha ng pambayad dito sa ospital? Pambili pa ng gatas at diaper niyan. Di ka na nga nakakatulong sa akin. Nagdagdag ka pa ng problema. Eh di pabayaan mo na lang kaming umalis. Para wala ka ng problema. Ba't ano? Magsusumbong ka? Wala akong balak na magsumbong. Sa tingin mo ba maniniwala ako sa'yo? Eh ginawa mo na nga. Sinumbong mo ako sa nanay ko. Pero wala akong sinabi sa kanya tungkol sa pananakit mo sa akin. Siguraduhin mo lang. Dahil kung hindi, wag mo nang asahang makikita mo pa ulit ang anak mo. Huwag mo siyang idamay dito. Wala siyang kasalanan. Kaya nga kung mahal mong anak mo, itiko mo yung bibig mo. Oo, hindi ako magsasalita. Pangako wala akong pagsasabihan na kahit sino. Mabuti na yung nagkakaintindihan tayo. Alis ako. Maayos ka rito. Saan ka pupunta? Maghahanap ng pambayad dito sa ospital. Kahit gusto kitang iwan na lang dito, hindi pwede. Baka mamaya magsumbong ka pa. Tandaan mo, kayang-kaya kong ilayo ang anak mo sa'yo. Kaya manahimik ka. Oo. Pangako, hindi ako magsasalita. Papa Dudut, hindi ko maipaliwanag ang kabang nararamdaman ko ng mga oras na yon sa mga banta sa akin ni Leo dahil alam ko na hindi ko kakayanin kung mawawala sa akin ang anak ko. Kung kinakailangang manahimik at magtiis ako sa pananakit niya sa akin ay gagawin ko. Kung yun lang ang tanging paraan para makasama ko ang anak ko. Handa akong isakripisyo ang lahat para sa kanila dahil siya na lamang ang natatanging pag-asa ko para magpatuloy at kayanin ang lahat ng pagsubok pa na darating sa buhay ko. Dahil sa anak ko ay nagkaroon ako ng dahilan para magpursige at maging matapang. Lalo pa at ako na lamang ang maaasahan niya dahil hindi rin naman siya kinilalang anak ni Leo. Samantala sa ospital ay mataman akong naghihintay sa pagdating ni Leo para makauwi na kami. Pero habang lumilipas ang bawat oras ay mas tumitindi ang kaba ko. Naisip kong baka iniwan na ako roon ni Leo at itinakas na niya ang anak ko. Hanggang sa pumasok ang isang nurse sa aking kwarto kargang isang sanggol na alam kong ang anak ko. Walang mapaglagyan ang saya ko ng mga oras na yon, Papa Dudut. Babae ang anak ko at napaka-cute. Nawala lahat ng agam-agam ko na masilayan ko ang anak ko.
Totoo nga na ang anak ang siyang magiging lakas ng isang magulang dahil yon ang nararamdaman ko ng mga oras na yon. Habang kasama ko nga ang anak ko ay hindi ko namalayan ang mabilis na pagtakbo ng oras maliban na lang kapag nagutom ako. Buti na lamang at kahit papaano ay may mga tinapay at kape na iniwan si Tita Lilian para pantawid ko. Halos 3 araw kami ng anak ko sa ospital at hindi ko alam kung susunduin pa ba kami ni Leo. Pero nasagot ang mga katanungan ko nang sa wakas ay dumating na siya. Kasama ang kanyang kapatid na babae. Agad itong nagpahid ng alkohol sa kamay at braso saka nagpaalam sa akin kung pwede raw ba niyang buhatin ang anak ko. Pumayag naman ako dahil alam kong marunong naman siyang humawak ng sanggol. Natuwa akong pinagmasdan siya habang karga ang anak ko at isinasayaw-sayaw habang si Leo naman ay hindi nag-aksaya ng panahon para silipin man lang ang anak namin. Bilang nanay ay masakit para sa akin yon dahil magkasama namin siyang binuo. Dapat ay magkasama rin namin siyang aalagaan, mamahalin at palalakihin. Pero dahil walang balak na kilalanin ni Leo ang anak namin ay ako lamang ang mag-aaruga sa anak ko. Nagising ako sa matinding pag-iisip nang magsalita si Leo at sinabing wala siyang nahanap na pera para pambayad sa ospital. Hindi rin daw siya napahiram ng amo niya dahil may bali pa siya. Kaya naman ang kapatid na lamang daw muna niya ang magbabayad ng hospital bills sa kondisyon na kahit paano ay uhulog-hulugan namin yun ni Leo. Hanggang sa mabayaran namin yon ng buo. Nagpasalamat ako ng husto sa kapatid ni Leo, Papa Dudut. At nangako ako na babayaran ko siya at sinabi niyang hindi naman siya nagmamadali. Ang importante lang daw ay unti-unti kong mabawasan ang utang namin sa kanya, Papa Dudut. Kahit siguro sabihing napakasama ng trato sa akin ni Leo, ay meron naman siyang pamilya na maayos ang trato sa akin. Tinanggap nila ako at ang anak ko ng buo, bagay na hindi niya magawa para sa akin. Alam kong huli na para magsisi pa ako sa maling desisyon na nagawa ko, kaya naman tinanggap ko na lamang ang kapalaran ko. Dahil kung hindi dahil siguro kay Leo ay hindi ako magkakaroon ng isang anghel. Sa dami ng maling nangyari sa buhay ko ay anak ko ang nag-iisang tama. Nang ma-discharge ako ay basta na lamang kaming iniwan ni Leo sa bahay at walang paalam na lumayas na naman at nasiguro koong sa barkada na naman ang punta niya. Sa totoo lang ay naisip kong magiging daan ang anak namin para bumalik kami sa dati. Dahil magkakaroon na siya ng inspirasyon. Dahil sino bang ama ang kayang tiisin ng anak niya? Pero nagkamali ako, Papa Dudut. Naging mas komplikado ang sitwasyon namin nang magkaanak na kami. Kung dati ay isang gabi lamang kung hindi umuwi si Leo, ay inabot na ito ng halos 3 gabi at sa bahay ito ng barkada natutulog. At dahil nga bagong panganak ako noon ay nahirapan akong kumilos, lalo pa at natatakot ako na baka mabinat ako. Hindi ko alam ang gagawin ko ng mga oras na yon at awang-awa ako sa sarili ko, lalo na sa anak ko na ni minsan ay hindi man lang kinarga ng kanyang ama. Hirap na hirap ako ng panahon na yon dahil hindi ko rin magawang bumili o magluto ng pagkain dahil nga bagong panganak lamang ako. Gusto ko sanang magluto ng kakainin pero hindi ko naman magawang tumayo dahil masakit ang sugat ko. Pakiramdam ko pa ay may babagsak na kung ano sa ari ko kapag tumayo ako. At isang gabi nga ay naging mas mahirap pa ang mahirap ko ng sitwasyon nang umuwi ng lasing si Leo at naghahanap ng makakain. Pagkain! Kakain ako! Ano ba yan, Leo? Anong oras na oh? Huwag kang maingay. Baka magising yung anak natin sa ingay mo. Wala akong pakialam. Takpan mo yung tenga niya para wala siyang marinig. Paghain mo ako. Kanina pa ako gutom. Wala na tayong pagkain. Hindi ka naman nag-iwan ng pambili. Tsaka hindi ko pa kayang kumilos at baka mabinat ako.
Kakaduguin daw ako ng gusto pag tayo ako ng tayo. Ano? Nangangatwiran ka ba talaga? Nahihirapan kasi akong tumayo. Hindi pa naman kasi masyado magaling tong tahi ko. Wisit! Wala ka na kang silbi, pabigat pa kayo ng batang yan sa akin. Teka lang ha, baka nakakalimutan mo. Ikaw ang dahilan kung bakit nandito pa ako at nagtitiis na makisama sa'yo. Ah, ganon! Ano? Rico! Matabang ka? Ang tiyan ko. Yan ang napapala ng mga babaeng di alam ang lugar nila sa bahay na to. Isa pang maling sagot mo sa akin ha. Di lang sampalat suntok sa tiyan ang aabuti mo. Bakit mo ba ginagawa sa akin to? Sa amin ang anak mo. Anak ng tokwa naman, girlie. Di ka ba nagsasawa kakatanong mo sa akin yan? Simple lang naman ang sagot ko. Ayoko ng anak. Isaksak mo yan sa kokote mong maliit. Kung ayaw mo sa bata, hayaan mo na lang siya sa akin. Paalisin mo na lang kami rito. Total, pabigat lang din naman kami sa'yo. Huwag mo nang ipilit ang gusto mo. Mabubulok ka na rito sa ayaw at sa gusto mo. Hayop ka talaga! Ayoko na! Gusto ko na makipag-iwalay sa'yo! Demonyo ka! At saan ka pupunta? Sa pamilya mo? Itinakwil ka na naman ngayon. Wala nang tatanggap sa'yo. Pasalamat ka nga at pinagtsatsagaan ko kayong dalawa kahit wala naman ako mapapala sa inyo. Pagsisisihan mo lahat ng ginawa mong to sa amin ng anak ko! Hindi man ngayon pero Jack na may karma naghihintay sa'yo! Ah, talagang sumasagot ka pa ah? Ito tandaan mo ah. Kung gusto mong umalis ka. Pero hindi mo dadalhin yung bata. Ako may karapatan sa kanya dahil kaya ko siyang buhayin. May trabaho ko. Eh ikaw, ano bang kakayahan mo para buhayin ang batang yan? Ni wala kang trabaho eh. Hindi ko iiwan sa'yo ang anak ko! Tingnan ko lang kung hanggang saan ka dadalhin ang tapang mo. Matapos ang pagtatalo naming yon, Papa Dudut, ay ilang araw na namang hindi umuwi si Leo. Minsan nga ay naiisip ko na baka may iba na siya. Pero at the same time ay hiniling ko na magkaroon na nga para makalimutan na niya kami ng anak ko at ma-divert ang atensyon niya sa iba. Isang araw nga ay nabigla ako sa pagdalaw ni Tita Lilian at may dalang mga prutas. Nagpasalamat naman ako pero hindi nakaligtas sa paningin niya ang buong paligid ng bahay at agad niyang hinanap si Leo. Ang sabi ko ay nasa trabaho ito pero parang hindi siya naniwala sa sinabi ko. Nasa ganung kaming pag-uusap nang biglang dumating si Leo at nabigla rin pagkakita sa kanyang ina. Pinagalitan na naman ni Tita Lilian si Leo at nauwi sa pagtatalo yon. At sobrang tuwa ko nang sabihin niya na doon muna kami ng anak ko sa kanila tumuloy. Para na rin daw may titingin at magbabantay sa amin ng maayos, lalo pa't lagi raw akong naiiwang mag-isa sa bahay ni Leo. Pumayag naman po ito pero pinagbantaan pa ako at nagbilin na huwag daw akong magkakamaling magsumbong sa kahit na sino sa pamilya niya kung ayaw ko raw na hindi ko na makita pa ulit ang anak ko. Hindi ko alam kung ano ba talaga ang plano niya sa anak ko kung sakali. Pero ayaw ko nang isipin yon dahil nangako ako sa sarili ko at sa anak ko na kahit na anong mangyari ay magtitiis ako hanggang sa kaya na naming umalis sa poder ng walang hiya niyang ama. Nang makarating na nga ako sa bahay ni Tita Lilian ay nanatili akong pipe sa tunay na sitwasyon ko kasama si Leo. Minsan naiisip kong humingi ng tulong sa pamilya ko para makaalis na ako sa poder ni Leo. Pero alam ko sa sarili ko kung ano ang sasabihin nila sa akin, kaya naman pinili kong magtiis alang-alang sa anak ko. Nilibang ko na rin ang sarili ko, Papa Dudut, para kahit papaano ay makalimutan ko ang kalagayan kong yon. Ginawa kong inspirasyon ng anak ko para magpakatatag. Lalo pa't na-realize ko na sobra akong nabulag ng pagmamahal. Ni hindi ko man lang muna kinilalang mabuti ang lalaking pinag-alayan ko ng lahat-lahat. Sa pananatili ko sa bahay ng nanay ni Leo ay masasabi kong hindi nila ako itinuring na iba. Kung tutuusin nga ay sila ang nagpuno ng pagkukulang ni Leo.
Inalagaan nila ako ng husto, pati na rin ang anak ko at sobra ako nagpapasalamat sa kanila. Pero wala silang kahit na anong ideya tungkol sa pananakit ni Leo sa akin. Papadudot mabilis lang na lumipas ang 2 buwan. Nagkaroon agad ako ng mga kakilala sa lugar na yon dahil sa madalas kong paglabas ng bahay sa tuwing paaarawan ko ang anak ko. At isa na roon si Gabriel na naging matalik ko na ring kaibigan. Good morning, girlie. Good morning din, Gab. Kala ko di kayo lalabas ngayon. Mag-aalas 8 na eh. Tinanghali kasi ako ng gising eh. Pinuyat ka na naman ba ng cute na baby na to? Oo, iyak ng iyak kagabi eh. May kabag kasi. Pero ngayon, okay na ba siya? Oo, okay naman na. Pinahira naman ni Tita Lilia ng mansanilya kagabi. Mabuti naman kung ganun. Ang hirap kaya pag baby ang may sakit. Kasi di naman sila nakakapagsalita kung ano masakit sa kanila. Sinabi mo pa. Mangiyak-ngiyak na nga ako kagabi. Paano ayaw niyang tumigil sa pag-iyak? Hindi ko naman alam ang gagawin ko. Ay, kung pwede nga lang nailipat sa akin yung sakit na nararamdaman niya, ginawa ko na. Oo nga. Ganyan ang sinasabi ng lahat ng mga magulang. Alam mo, sa nakikita ko sa'yo, magiging isang mabuting nanay ka. Talaga ba? Hindi ko nga alam kung paano ba maging mabuting ina kasi hindi naman ako naging mabuting anak. Alam mo naman kung anong ginawa ko, di ba? Sige, sabihin na nating may mali ka. Ang mali mo lang naman nagpadala ka sa dikta ng puso mo. Hindi mo inisip yung pamilya mo na maaaring magalit sa gagawin mo. At ang mas malala pa, sumama ka sa lalaking hindi mo pa naman lubos na kilala. Gustuhin ko man magsisi. Andito na eh. Wala na ako magagawa para ibalik yung nakaraan. Tsaka kung di ko siguro nakilala si Leo, baka wala akong baby na sobrang cute. Tama ka dyan. Grabe talaga ang cute ng baby mo. Sarap kurutin eh. Uy, wag naman. Biro lang. Pero maiba ko. Kamukhang kamukha ni Leo itong anak nyo. Photocopy na photocopy. Talaga bang di niya gustong tanggapin na lang tong blessing na dumating sa inyo? Ewan ko ba? Kamukha nga siya ni Leo, pero hindi naman siya matanggap ng sarili niyang ama. Napag-uusapan na rin naman natin si Leo. Hindi ko man lang siya nakitang dinalaw kayo. Naikwento ko na sa'yo, di ba? Malamang gabi-gabi na lang yung nagpapakalunod sa alak. Napaka-irresponsabling ama. Kung ako siguro nasa posisyon ni Leo, matutuwa ako kasi nagkaroon ako ng anak. Lahat ng bata, regalo mula sa Diyos. Blessing ang pagkakaroon ng anak. Sana pareho kayo mag-isip ni Leo. Pero hindi eh. Kailangan ko na lang sigurong tanggapin kung ano man na magiging kapalaran ko. Ako naman ang nagdesisyon nito eh. Kaya ako ang may kasalanan. Huwag mo isisi lahat sa sarili mo. Di mo naman ginusto na ma-inlove sa taong katulad ni Leo eh. Pero sa totoo lang, hindi ako makapaniwala nung una sa mga kwento mo tungkol sa kanya. Kilala kasing napakabait na tao niyan eh. Kahit nga kaaway, wala. Kasi ang husay makisama. Pero hindi naman kayo ang araw-araw na nakakasama ni Leo sa iisang bubong. Kaya wala kayong alam sa tunay niyang ugali. Ayun nga. Kaya nga ayoko rin magsalita ng tapos. Nag-aalala lang ako para sa aming dalawa ng anak ko. Oo, mabait ang pamilya ni Leo pero paano kung magsawa sila? Di ka pababayaan ng mga yan. Kilala ko sila. Kay Leo lang talaga ako nabigla. Lalo na ako. Akala ko pa naman siya na yung lalaki makakatuluyan ko at makakasama habang buhay. Pero makikisama ka pa ba sa kanya? Sabi mo nga sinasaktan ka niya. Wala naman akong choice, Gab. Wala akong ibang pupuntahan. Wala na akong mukhang maihaharap sa pamilya ko. Ito payong kaibigan lang. Matagal na panahon na rin naman simula nang umalis ka sa inyo. Siguro panahon na para hanapin mo sila. Sabihin mo sa kanila ang totoong sitwasyon mo. Kasi pamilya mo pa rin naman sila. May karapatan silang malaman kung ano nangyayari sa'yo. Ano mang pagkakamali ang nagawa mo, mapapatawad at mapapatawad ka nila kasi nga, pamilya ka nila eh. Sabihin na natin galit sila sa'yo. Ang mainam mong gawin, harapin mo ang galit nila. Kung pagalitan ka nila, tanggapin mo kasi nagkamali ka. Pero kahit ano man ang sabihin nila sa'yo, hinding-hindi ka nila itatakwil dahil pamilya kayo. Yan payo ko lang naman. Wala naman siguro mawawala sa'yo kung pakikinggan mo ako. Siguradong kapag nalaman nila ang sitwasyon mo,
Gagawa sila ng paraan para matulungan ka. Maraming salamat, Gab, ha. Hayaan mo, maghahanap lang ako ng tamang tiyempo para makausap sila. Paano mo nga pala sila makukontak? Kabisado ko naman ang cellphone number ng mama at ng tita ko. Sige, sabihan mo lang ako. Ipapahiram ko sa iyo yung cellphone ko para makausap mo sila. Kaso, di keypad lang yun ha. Di ko kayang bumili ng mga touchscreen eh. Okay na yun, ano ka ba? Maraming salamat talaga. Papadudot matapos nga ng pag-uusap naming yon ni Gabriel, ay tila ba nabuhayan ako ng pag-asa. Pag-asa na maaari akong makawala sa hawlang binuo ni Leo para sa amin ang anak ko. Kaya naman habang naroroon ako sa poder ng kanyang ina, ay ginawa ko ang lahat para huwag nilang mahalata ang plano kong pag-alis. Nakapagpasya na rin ako na sabihin na sa pamilya ko ang totoong nangyari sa akin. Dahil kagaya nga ng sinabi ni Gabriel, matagal na panahon na ang nakalipas. Handa na akong harapin ang galit nila o kung ano man ang sasabihin nila dahil ako naman ang gumawa ng pagkakamaling yon. Lihim ako nagpapasalamat na kahit papaano ay binigyan ako ng Diyos ng isang kaibigan na magpapaliwanag ng aking isip sa katauhan ni Gabriel. Kung hindi ko siguro siya nakilala ay hindi po ako magkakaroon ng lakas ng loob na harapin ang problemang ginawa ko. Nanatili ako sa poder ng nanay ni Leo dahil na rin sa pakiusap nila na doon na rin binyagan ang anak ko. Pumayag naman ako dahil wala na raw kaming dapat alalahanin ni Leo sa gastos dahil sila na raw ang bahala. Hindi naman mayaman ang pamilya ni Leo pero may negosyo silang apartment kaya naman kahit na hindi na sila magtrabaho ay may dumarating na pera sa kanila buwan-buwan. Wala rin akong ideya kung nababayaran ba ni Leo paunti-unti ang perang nahiram namin sa kapatid niya dahil wala naman itong binanggit sa akin. Isa pa ay nahihiya rin akong magtanong pero minsan ay tinatanong nila ako kung may problema raw ba kaming dalawa ni Leo dahil madalang lang itong dumalaw sa amin. Sinabi ko naman sa kanila na wala kaming problema at baka sobrang busy lang talaga ni Leo sa trabaho. Hindi na nga sila nangulit matapos ko yung sabihin sa kanila at nagpasalamat naman ako dahil hindi nila kami pinabayaan ng anak ko. Inabot din ako ng halos 1 taon sa poder ng magulang ni Leo, Papa Dudut. At sa pamamalagi ko naman doon ay nakisama ako ng maayos. Tumulong ako sa lahat ng gawaing bahay kahit nga ang ipaglabas sila ay ako ang nagpresenta pero hindi pumapayag si Tita Lilian. Ang sabi nito sa akin ay mag-focus lamang daw ako sa pag-aalaga ng anak ko at wag ko nang alalahanin ang mga gawaing bahay. Nahihiya man ako ay wala akong nagawa kundi ang sumunod. Doon ko na-realize na wala talagang perpektong pamilya. Dahil sa kabila ng pagiging mabait at maalaga sa akin ng pamilya ni Leo ay siya namang kabaligtaran niya at kung may tawa kong mamimiss kung sakali mang makaalis ako doon ay mamimiss ko ang kabaitan ng pamilya niya sa akin, lalo na sa anak ko. Pero wala na akong magagawa dahil sa nakikita ko kay Leo ay wala na itong pag-asang magbago o mas tamang sabihin na walang balak. Papadudot dumating nga ang first birthday ng anak ko at kagaya ng napag-usapan ay sinabay na rin ang kanyang binyag. Hindi naman magarbo ang handaan pero kompleto sa mga dekorasyon at pagkain. Mabuti nga at umuwi si Leo ng araw na yon at umattend ng binyag. Ang akala ko kasi ay mag-isa lamang akong magulang na pupunta sa simbahan. Marami ring bisita at kasama na roon ang mga kasama ni Leo sa trabaho na sa hula ko ay siya rin kasama niya palagi sa inuman. Hindi ko na lamang sila pinansin at inasikaso na lamang ang mga ninong at ninang ng anak ko na si Tita Lilian ang kumuha pero sinama ko rin bilang ninong ang best friend kong si Gabriel. Naging maayos naman ang okasyon at walang naging kahit na anong problema. Matapos nga ang binyag at birthday ng anak ko ay kinausap ko ang nanay ni Leo. Tinanong ko siya kung pwede na ba akong bumalik sa bahay ni Leo
Total ay malaki na rin naman ang anak namin at kaya ko na rin kumilos. Pumayag naman po ito at hindi tumutol para na rin daw may mag-asikaso sa bahay at sa anak niya. Pero kung magkakaroon man daw ng problema ay huwag akong mahihiyang magsabi sa kanya. Nakukonsensya man ako sa bala ko ay pinilit kong isantabi yon dahil buo na rin ang pasya ko na makipaghiwalay sa kinakasama kong si Leo na walang ibang inatupag kung hindi ang uminom ng alak. Matapos ko nga na magpaalam kay Tita Lilian ay inayos ko na ang ilan sa mga gamit ko at ng anak ko, saka na ako dumiretso sa bahay ni Leo. Pero ang pag-uwi kong yon ang nagresulta na naman sa matindi naming pag-aaway. Sandali! Anong ginagawa mo rito? Bit-bit mo pa talaga yan. Ano kasi, nahihiya na kasi ako sa mama mo. Ngayon ka pa talaga nahiya? Isang taon mahigit ka nang nakatira ron? Pwede bang papasukin mo muna kami? Ay, buwisit! Talagang pinanindigan mo na hindi kami dalawin doon, no? Bakit? Pumupunta naman ako doon kapag mag-aabot ka ng panggasto sa nanay ko Hindi lang naman panggastos ang kailangan namin. Kailangan ka rin ng anak natin. Alam mo, ang dami mong arte. Pasalamat ka nga kahit paano sinusuportahan kita at yung batang yan. Ganon? Kailangan ko pa talagang ipagpasalamat yon? Obligasyon mo naman talaga yun. Ano bang problema mo? Magpasalamat ka na lang na sinusustentuhan ko yung batang yan kahit na hindi ko naman gustong magkaanak. Kung ibang lalaki lang ako, baka pinabayaan ko na kayo Pinagmamalaki mo pa sa akin yan? Hindi ka nga nagpapakaama sa anak mo? Kaya huwag kang umastang banal ka na sa lagay na yan. Binalaan na kita sa pagsagot-sagot mo sa akin, di ba? Kung ayaw mo masaktan, manahimik ka na lang. Ba't ba kasi uuwi-uwi ka pa rito? Ano? Naghahanap ka talaga ng sakit ng katawan? Ang ayos na ng buhay niyo ron, bumalik ka pa rito. Alam mo, hindi kita maintindihan. Ayaw mo kami pakawalan pero ayaw mo naman kami makasama rito. Masyado ka magulo. Di ko alam kung normal pa ba yung takbo ng utak mo. Lintik ka! Aray ko! Ay, buko! Hindi ka ba naman minamalas? Buko! Lumayas ka sa harapan ko! At patahimikin mo yung batang yan! Demonyo ka talaga! May araw ka rin! Pinagbabantaan mo ba ako? Ano bang magagawa mo? Tahanan. Wala kang kakampi rito! Walang tutulong sa'yo! Pwisit! Sinabing patahimikin mo yan Naiirita na ako! Akin na nga yung batang yan! Yuyugyugin ko yan ang tumigil yan sa kakaiyak! Akin na nga yung tiyanak na yan! Ano ba, Leo? Di ka titigil? Bitawan mo anak ko! Ano Tumigil ba? ka sabi Hindi siya magkahinga! Utang na loob! Bitiwan mo sabi ang anak ko! Hayop ka! Hayop ka! Demonyo ka! Anak natin to, Leo! Wala akong anak! Ilayo mo sa akin yan! At baka magdilim ang paningin ko sa inyong dalawa! Halo-halong emosyon ang naramdaman ko ng mga oras na yon, Papa Dudut. Sama ng loob, takot at galit kay Leo. Hindi ko akalain na magagawa niya yon sa anak namin. Halos magdilim ang paningin ko nang makita ko kung paanong takpa ng malaki niyang kamay ang napakaliit na mukha ng aking anak na walang tigil sa pag-iyak. Patawarin ako ng Diyos pero gustong-gusto kong patayin si Leo ng mga oras na yon, pero pinigil ko ang sarili ko at pinanatiling maliwanag ang aking isipan. Pinaghampas ko na lamang siya hanggang sa ibigay niya sa akin ang anak ko at doon lamang ako nakahinga ng maluwag noong siya ang nasa mga bisig ko na. Naisip kong mali na bumalik pa kami roon at umalis sa poder ng kanyang ina. Papadudot panay ang bulong ko sa aking anak ng salitang patawad dahil ako ang nagdala sa kanya sa magulong sitwasyon na yon. Pakiramdam ko ay wala akong kwentang ina dahil hindi ko magawang protektahan ang aking munting anak na wala pang kamalay-malay sa malaimpyernong paligid na kanyang ginagalawan. Doon ko nga mas lalong pinanatag ang loob ko na kausapin ang pamilya ko upang humingi ng tulong.
Sinamantala ko noon na wala si Leo at pumuslit ako para puntahan si Gabriel na nakatira lamang sa kabilang baryo. Dahil malapit lang naman ay nilakad ko na lamang bitbit ang anak ko. Napansin niya pa ang pasa sa mukha ko pero hindi siya nagsalita. Nanghiram ako sa kanya ng cellphone at sinubukan kong tawagan ang mama ko. Laking pasalamat ko nang nag-ring ang number na yon at maya-maya nga lang ay narinig ko ang boses ni mama. Bigla na lamang akong naiyak noong marinig ko ang boses ni mama at panay naman ang kanyang hello na walang kamalay-malay na ako ang tumatawag. Pinilit ko namang ikalma ang sarili ko at ang salitang mama ang tangi kong nasabi. Natahimik noon si mama at tinanong kung ako ba si Girlie at doon na nga ako nagpakilala sa kanya. Inasahan ko na pagagalitan niya ako pero tinanong lamang niya ako kung kumusta na ako. Nasaan ako at hinahanap daw nila ako kung saan-saan. Mas lalo akong napahagulhol ng iyak sa sinabi niya dahil bigla kong naitanong sa sarili ko kung bakit ko nga ba nagawang ipagpalit ang pamilya ko sa isang taong sandali ko pa lamang nakikilala. Habang umiiyak ay buong tapang kong ikinuwento sa kanya ang lahat at awang-awa siya sa naging kalagayan ko. Pero tila gumaan ang pakiramdam ko nang sabihin niyang gagawa sila ng paraan para masundo ako. Binigay ko sa kanila ang address ng bahay ni Leo at ang buong pangalan nito dahil hindi ko alam kung makokontak ko pa sila ulit. Nagbilin din si mama sa akin na wala akong pagsasabihan ng kahit na sino sa balak nilang pagsundo sa akin at bigyan ko lang daw sila ng 1 linggo para maayos lahat ng kailangang ayusin para sa pagsundo sa akin. Lalo pat hindi raw ganong kadali na sumugod sa isang lugar na hindi raw nila teritoryo. Nagpasalamat naman ako kay mama at higit sa lahat ay nagsorry ako sa nagawa ko pero ang sabi niya lang ay kakausapin na lang daw niya ako tungkol doon kapag naiuwi na nila ako ng Binangonan. Matapos ko makipag-usap kay mama ay nagpasalamat ako ng husto kay Gabriel. Pero wala akong binanggit sa kanya na susunduin ako ng pamilya ko sa takot na makarating yon kay Leo at sa pamilya niya. At isa pa ay yon ang bili ni mama. Nang araw din na yon ay nagpaalam ako kay Gabriel na babalik na kami sa bahay at baka biglang dumating si Leo at hindi ako maabutan. Hating gabi nga noon, Papa Dudut, ang akala kong tahimik na gabi namin ay nabulabog dahil lasing na namang umuwi si Leo. Nagpanggap akong tulog pero naramdaman ko ang pagtabi niya sa akin at nabigla ako nang maramdaman kong humalik siya sa aking lieg. Hindi ko alam kung bakit bigla ko na lamang siyang naitulak ng mga oras na yon, Papa Dudut. Pakaramdam ko ay nandidiri ako na hindi ko mawari. Idagdag pa ang mabahong amoy ng alak na nagmumula sa kanya. Pero dahil sa ginawa kong yon ay nagalit siya ng husto sa akin, Papa Dudut. Eto naman, sige na. Leo, ano ba? Oh, ano bang problema mo? Ba't mo ako tinulak? Please naman, wag ngayon. Anong wag ngayon? Kailan ka ba natutong tumanggi? Natutulog yung anak natin. Wala akong pakialam. Ang tagal ko naghintay sa'yo tapos sasabihin mo wag ngayon? Ano ba? Sinabing wag ngayon eh. Kahit yun lang naman ibigay mo na sa akin. Konting respeto naman, Leo. Respeto? Inaano ba kita? Binabasos ba kita? Dati naman natin ginagawa ito ah. Iba na ngayon. Hindi pwede kung kailan mo gusto papayag ako. Hindi ako bayarang babae. Ngayon ka ba gumanyan ha? Kung kailan ilang beses na may nangyari sa atin? Ano ba akala mo sa sarili mo? A-virgin ka masyado. Nag-iinarte ka pa eh, gamit na gamit ka na nga. Sino bang gumagamit sa akin? Di ba ikaw? Pagkatapos kong ibigay sa'yo lahat, binuntis mo ko, inanakan, tapos ngayon ganitong gagawin mo sa akin? Sino ba kasing may sabing ibigay mo sa akin lahat? Katawan mo lang naman ang habol ko eh. At kung nabuntis ka man, di ko na kasalanan yun. Ikaw ang nagpabaya. Hayop ka talaga. Nagpauto ka naman sa hayop na katulad ko. Ibinigay mo lahat sa hayop na to. Kundi ka pa naman bobo eh. Alam mo, paulit-ulit na lang tayo. Wala ka na bang ibang isusumbat sa akin kundi yan? Ba't di ka na lang manahimik dyan at ibigay mo na lang kung anong gusto ko? Baka sakaling matuwa pa ako sa'yo. Hindi! Manigas ka! Ang tapang mo na!
Sa tingin mo ba kaya mo ako? Ha! Handaan mo! Wala ka na ibang pupuntahan! Hindi ka makakaalis dito hanggat di ko sinasabi! Ha! Leo! Girlie! Sorry, di ko sinasadya! Lumayo ka sa akin! Huwag mo ko mayakap-yakap! Baliw ka na! Baliw! Siraulo! Manahimik ka! Pagbabayaran mo lahat ng to! Ano? Magsusumbong ka? Subukan mo! Kung gusto mong di mo na makitang humihingay ang anak mo! Ayop ka! Ayop! Mamatay ka na! Masamang damo ako! Kung may mauuna man sa atin dito, sisiguraduhin kong ikaw yon! Papadudot, takot na takot ako ng mga oras na yon kay Leo dahil para siyang sinapian ng demonyo. Akala ko talaga ay tutuluyan na niya ako pero laking pasalamat ko. At tila nahimasmasan siya at ibang-iba ang itsura ni Leo noon, Papadudot. Nanlilisik ang mga mata niya at para talaga siyang papatay ng tao. Nang tila mahimasmasan nga siya ay agad kong binuhat ang anak ko at niyakap. Lalo pa at nag-aalala ako na baka bigla na namang mabaliw si Leo at kung ano pa ang magawa sa amin ng anak ko. Kahit siguro sumigaw ako ay walang makakarinig sa amin dahil ang bahay ni Leo ay nasa dulo pa ng bukid at medyo malayo sa ibang bahay. Sari-sari tuloy senaryo ang naglaro sa utak ko ng mga oras na yon at naisip ko bigla na kung mamamatay kami ng anak ko rito ay hindi agad malalaman ng ibang tao. Mas lalo akong nag-alala para sa kaligtasan naming mag-ina pero nagpapasalamat ako sa Diyos na medyo kumalma na si Leo at natulog na lamang. Kinabukasan nga, Papadudot, ay maaga akong nagising samantalang si Leo ay masarap at mahimbing pa ang tulog. Gusto kong tumakas kasama ang anak ko pero hindi ko naman alam kung saan ako pupunta. Hindi ko kabisado ang lugar doon at lalo na ang mga tao. Wala rin akong pera para pamasahe at paniguradong magugutom lamang kaming pareho ng anak ko sa daan kaya pinili ko na lamang na manatili sa bahay na yon. Maya-maya nga ay may biglang kumatok at nang pagbuksan ko yon ay may 3 pulis na bumungad sa akin. Kaya bigla akong kinabahan. Tinanong ko pa sila kung ano ang kailangan nila pero napaiyak na lamang ako bigla nang makita ko ang mama ko at ang tito ko at mga kapatid ko na nandoon. Agad akong yumakap sa kanila at tila nabunutan ako ng tinik sa dibdib nang makita ko sila, Papadudot. Pero agad ko rin binalikan ang anak ko sa loob ng bahay at sakto namang nagising si Leo. Nabigla din siya nang makita niya ang mga pulis at saka tumingin sa akin. Ang mga pulis na ang kumausap kay Leo at inanyayahan kami sa barangay para mag-usap-usap. Nang makarating kami sa barangay ay sumunod din doon ang pamilya ni Leo at pilit na dinedepensahan ang anak nila na hindi raw ito nananakit. Sinumbatan pa ako ni Tita Lilian at taon niya akong tinanggap pero ganun lang daw pala ang gagawin ko sa kanila. Itinanggi rin po ni Leo na sinasaktan niya ako pero hindi naniwala ang mga pulis sa kanya. Sa huli ay wala na rin silang nagawa lalo na nang gumawa na ng kasulatan ng sekretary ng barangay doon at pinapirma kaming 2 ni Leo. Naipablatter na rin namin siya kung sakali man nahahanapin niya kami sa binangonan at manggugulo. Ilang buwan lang din ay napag-alaman ko kay Gabriel na nahuli raw si Leo at kasalukuyang nakakulong dahil nahuli raw itong gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Matagal na raw pala itong nakatimbre sa mga pulis, hindi lang nila makuhanan ng ebidensya dahil magaling magtago pero sa wakas ay nahuli din po ito. Napaisip ako na marahil yon siguro ang dahilan kung bakit parang ibang tao siya minsan at parang sinasapian. Sa ngayon ay tahimik na kaming namumuhay ng pamilya ko at ng anak ko rito sa bahay namin sa Binangonan. Nasermonan na rin ako nila mama at ng mga tito at tita ko pero lahat yon ay tinanggap ko ng maluwag sa dibdib dahil alam kong nagkamali ako. Ito ang napala ko dahil sumama ako sa lalaking hindi ko pa masyadong kilala pero kahit na ganon ay masaya pa rin ako dahil binayaan ako ng isang anak na nagsilbing lakas ko ng mga panahong gusto ko nang sumuko. At dito na nga po nagtatapos ang aking kwento at sana ay magsilbing aral at huwag pamarisan ang aking pagkakamali.
Maraming salamat po Papa Dudut, sakali man na isa itong sulat ko sa mapalad na mapili ninyong basahin sa araw na ito dito sa Barangay Love Stories, ay lubos na po akong nagpapasalamat. More power sa inyong programa. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Girlie. Maraming salamat Girlie sa matapang mong pagbabahagi ng iyong kwento sa ating programa. Masaya kami na tuluyang ka nang nakawala sa hawlang binuo ni Leo para sa inyo ng anak mo at maging aral na ito sa iyo sa mga susunod. Sadyang may mga tao talaga na mabilis magtiwala sa iba, lalo na kung puro maganda ang ipinapakita sa atin. Pero lagi nating tatandaan na hindi po sa lahat ng oras ay mapagkakatiwalaan ng isang tao, dahil may mga tao na kukunin ang tiwala mo sa kakatraidorin. Katulad ng isang ahas, sinusukat nito ang kanyang biktima bago kainin. Sana'y magsilbing aral ito sa ating lahat na ang pagtitiwala ay hindi basta-basta ibinibigay. At kung hindi pagaanong kilala ang tao ay huwag na huwag tayong magtitiwala. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Minsan nakakatanggap tayo ng pagmamahal mula sa mga hindi inaasahang tao. Maaring may malaking parte sila sa buhay natin na hindi agad natin napagtatanto. Ikaw kabarangay, kanino mo naranasan ang pagmamahal na hindi mo inaasahan? May mga taong dumarating sa buhay natin na sa umpisa'y hindi natin magugustuhan. Akala natin wala silang magandang maidudulot sa ating buhay. Pero kadalasan sila pa yung nagpapatunay na mali pala tayo ng inaakala at maaga lamang natin silang nahusgahan. Sa kwentong ibabahagi ng ating sender ngayong araw, mapagtanturing kaya niya ang tunay na intensyon ng mga taong nagmamahal sa kanya o idaraan na lamang niya ito sa mga matinding panghuhusga. Yan ang kwentong matutunghayan natin ngayong araw mula sa sulat na pinadala ni Pinang. Sabay-sabay natin pakinggan ang kanyang kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, mapagpalang araw po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig ngayong araw. Proserfina po ang tunay kong pangalan, pero Pinang na lamang po ang itawag ninyo sa akin. Nung nangyari po ang kwento ko ay 28 years old pa lamang ako at pamamasada ng tricycle ang hanap buhay ko. Madalas po akong tinutokso noon dahil bukod sa panlalaki, ang mga damit ko ay lagi pang kulay itim. Sabi ng nanay ko ay parang wala na raw akong alam na ibang kulay. Papa Dudut, ulila na po kami sa ama noon. Tuberculosis ang kinamatay niya, kaya mula noon ay sinanay na lamang ang kasama namin ang bunso kong kapatid. At dahil kapos kami sa pera, hanggang second year high school lang po ang natapos ko. Ako na lang ang tumulong sa nanay ko sa mga gastusin at sa pagbabayad sa mga utang namin na ginastos
sa pagpapaospital noon kay tatay. Pagtitinda lang kasi ng isda ang inaasahan ng nanay ko. Yung bunso ko namang kapatid ay nag-aaral pa sa elementarya. Bata pa lamang ako, Papa Dudut, ay interesado na ako sa pagmamaneho ng motor. Naghahabal-habal kasi noon si tatay at noong 15 anyos na ako ay tinuruan na niya akong magmaneho. Nang mamatay siya ay pinagawa namin ng sidecar ang motor niya para gamitin sa pamamasada. Malaking tulong naman po yun sa amin dahil malaki-laki rin po ang kinikita ko sa pang-araw-araw. Madaling araw pa lamang bumabiyahe na ako para sa mga nagtatrabaho sa bayan. May kumukuha rin sa akin para maging service ng mga bata sa pagpasok sa eskwelahan. Lahat ng kinikita ko ay ibinibigay ko kay nanay. Nang panahong yun ay halos hindi ko na inisip ang sarili ko. Hindi po uso sa akin ang skincare. Tamang hilamos at ligo lang ay ayos na. Kaya hindi rin ako umaasa na may lalaki pang magkakagusto sa akin. No boyfriend since birth po ako, Papa Dudut. Itinatako na rin sa isipan ko na hindi na talaga ako magkaka-boyfriend o magkakaasawa. Wala rin naman kasing nagkakamaling manligaw sa akin. Wala ring nangungulit hanggang sa makilala ko si Kaloy. Miss, pasakay! San po kayo? Papara na lang ako mamaya kapag nandun na tayo sa bababaan ko. Ako, narinig ko na yan. May mga ganyan na ako naging pasahero nun pero wala namang palang pamasahe. Grabe naman to. Napaka-judgmental. Mukha ba ako mambubudol? Hindi ko nasasagutin yung tanong mo, masasaktan ka lang. Eh di parang sinabi mo na rin mukha nga ako mambubudol. Pero huwag kang mag-alala, miss. May pambayad ako. Oh, eto. 100 yan. Hawakan mo na. Mamaya mo na lang ako bigyan ng sukli kapag bababa na ako. Okay na? Absuelto na ba ako, Judge? Sige na, sakay na. Uy, teka! Saan ko upo? Dito sa may likuran mo. Bakit dyan pa sa may likod ko? Ang lawak naman dun sa loob. Mas masarap kasi umupo rito. Gusto ko yung parang sinasampal ako ng hangin. Kung ako kayang sumampal sa'yo, masasarapan ka pa? Depende. Kung may libreng halik pagkatapos ng sampal, ay, kahit 100 beses pa. Isaltik ka ba? Di ba pwedeng humahanga lang sa'yo? Kaya nga sa dami ng dumaang tricycle dito, ikaw lang yung pinara ko. Ikaw lang yung nakakuha ng atensyon ko kaya isipin mo na lang, lucky charm mo ko ngayong araw na to. Lakas ng amats mo ah. Anong tinira mo kagabi? Hanggang kape lang ako. Hindi amats tong meron ako kundi ka ba. Lalo na ngayong kaharap na kita. Dami mong sinasabi. Sumakay ka na nga lang para makababa ka na rin agad. Bad trip kay aga-aga. Ito na, sasakay na. Dahan-dahan lang ha. First time ko. Baliw. Sa'yo. Pwede bang tumahimik ka na lang? Pag napikon ako sa'yo, babangga ko to sa puno para maalog yung utak mo. Uy, wag naman. Konti na nga lang yung talinong meron ako, mawawala pa. Tsaka delikado. Baka mabawasan kagwapuhan ko. Ikaw? Gwapo? Pambihira. Kung ganyan lang din naman yung gwapo, edi wala nang pangit dito sa mundo. Hayaan mo na yung itsura ko. Ang mahalaga, mukha pa rin akong tao. Ano nga palang pangalan mo? Wala akong pangalan. Pwede ba naman yun? Oo, pwede. Kaya huwag ka nang makulit dyan. Pero may nakapagsabi sa akin, Pinang daw pangalan mo. Tama ba? Ano? Sino naman ang nagsabi sa'yo niyan? Katrabaho ko lang. Tsaka matagal na kitang nakikita dito. Hindi lang talaga ako makatsyempo na magpakilala sa'yo. Matagal na rin kitang nakikita dito. Sawang-sawa na nga ako sa pagmumukha mo eh. Kung ganon, di kilala mo na ako? Kilala lang kita sa mukha kasi lagi kitang nakikita dun sa farm. Kaya alam kong kargador ka ron. Pero wala akong pakaalam kung anong pangalan mo. Napakasungit mo naman. Buti alam mo. Kaya kung gusto mo matahimik yung buhay mo, wag ako yung kulitin mo. Gusto lang naman kitang makilala. Tsaka interesado akong malaman kung bakit lagi kang nakaitim. Broken hearted ka ba? Hindi.
Talaga? Hindi pa ako nagkaka-boyfriend. Ano ba? Ako pala yung una kung sakali. Ano? Kapal naman ang mukha mo. Hindi ako magpapaligaw sa'yo, no? Tsaka lumayo-layo ka nga ng konti. Masyado ka nang nakadikit sa akin eh. Kaya nga ako pumwesto rito para makausap kita ng malapitan. Tagal na kaya kitang hinahangaan. Di lang talaga kita malapitan kasi sabi ng mga katrabaho ko, mailap ka raw sa mga lalaki. Alam mo naman pala eh, bakit ka nangungulit? Kasi gusto kong subukan. Huwag mo nang subukan. Di mo kaya. Papadudot kahit medyo foul na yung mga binitawan kong salita nung nagpatuloy pa ang pag-uusap namin ni Kaloy, ay parang hindi man lang siya nasaktan o naapektuhan nito. Hindi ko pa siya lubusang kilala pero tuwing naghahatid ako ng pasahero sa farm, madalas ko siyang nakikita roon kaya nasabi ko na isa siya sa mga trabahador doon. Yun ang unang beses na nagkausap kami pero parang kumukulo ang dugo ko sa presensya niya. Lalo na noong araw na yon. Marami siyang tinatanong tungkol sa akin hanggang sa humaba na yung usapan namin. Nakabot na kami noon sa dulo ng sitio pero hindi pa rin siya bumababa. At nung sabihin niya na paraan niya lamang yon para magkausap kaming dalawa, ay sapilitan ko na siyang ibinaba. Hindi ko na inisip kung may masasakyan siya sa pinagbabaan ko sa kanya, Papa Dudut. Puro pala yan kasi sa parteng yon ng sitio. Ang kaso'y nakonsensya rin naman ako kaagad kaya binalikan ko siya. Lalo tuloy siyang nag-isip ng kung ano-ano. Matapos ang araw na yon ay nakampante na ako na hindi na kami magkikita ulit. Tuwing naghahatid kasi ako ng pasahero sa farm ay hindi na ako nagtatagal pa roon. Hindi naman sa nag-iinarte ako dahil mahirap lang din siya kagaya ko. Pero wala talaga akong planong magka-boyfriend o magkaasawa ng panahon na yon, Papa Dudut. Tungkol naman po sa nanay ko na matagal na ring byuda, hindi na kami umasang mag-aasawa pa ulit siya. Pero isang araw, Papa Dudut, may dinalang lalaki sa bahay si nanay at hindi ko yon nagustuhan. Nay, nandito na po ako. Oh, may bisita pala tayo. Sino siya, Nay? Anak, si Esto nga pala. Kamag-anak po ba natin? Hindi anak. Dito na siya titira. Magsasama na kami. Po? Kapapakilala niyo lang sa amin tapos dito na agad titira? Napaka-advance naman po, Nay. Na hindi nga namin alam na may karelasyon na pala kayo eh. Pasensya na kung sisingit ako sa usapan nyo ha. Pero ako na sana yung sasagot para sa nanay mo. Hindi po kayong kinakausap ko. Narinig niyo naman po, di ba? Anak, wag mo namang bastusin ng ganyan si Estong. Maayos siyang nakikipag-usap sa'yo. Hayaan mo na mahal. Nabigla lang siguro yung anak mo. Huwag kang mag-alala. Naiintindihan ko naman. Pero mahal, magsasama na tayo. Kaya hindi pwedeng ganyan yung pakikitungo niya sa'yo. Wala nga po kayo nabanggit sa akin, di ba? Ano to, gulatan na lang? Naman, lagi tayo magkasama dito sa bahay tapos wala man lang kayo nabanggit tungkol dyan. Pasensya ka na anak. Hindi ko rin kasi alam kung paano ko sasabihin sa inyong magkapatid. Iha, pasensya ka na talaga. Wala naman akong masamang intensyon sa nanay mo. Nandito ako para sana makatulong din sa inyo. Pero kung hindi ka komportable na nandito ako, naiintindihan ko naman. Pwede naman akong bumalik muna sa bahay na tinutuluyan ko. Wag na ho. Wala rin naman ako magagawa kung matagal na kayong magkarelasyon. Dito na lang muna kayo. Mag-uusap lang kami ni nanay sa labas. Nay. Sige anak. Mahal, maiwan ka na muna namin ha. Usap lang kami ng anak ko. Sige. Ayos lang ako rito. Anak, bakit naman ganun ang pakikitungo mo kay Estong? Nahiya tuloy sa'yo. Dapat lang po, Nay. Sa ilang buwan na magkarelasyon kayo, hindi man lang siya nagkusa na magpakilala sa amin ni Bunso. Ang totoo niyan, matagal niya nang gusto na makilala kayo. Ako lang yung may ayaw. Iniisip ko kasi, baka hindi pa kayo handang magkapatid. At ngayon po, sa tingin niyo handa na kami.
Ginulat nyo nga kami. Kung alam ko lang sana may karelasyon na kayo, di sana hindi ako magre-react ng ganun. Baka nga sumang-ayon pa ako agad sa pagtira niya sa bahay. Hindi mo ba siya gusto para sa akin, anak? Hindi naman po sa ganun. Naggulat lang ako. Tsaka mukha naman matino yun eh. Teka, saan ba kayo nagkakilala? Dun lang sa farm. Inalo ko siya ng isda hanggang sa maging suki ko na siya. Naging magkaibigan kami. Nung medyo tumagal-tagal na, ayun, nanligaw na siya sa akin. Paalala lang po, Nay, ha? Menopause na po kayo. Kaya ikalma nyo yung kuting nyo, ha? Ikaw talaga, anak. Ano pa bang aalalahanin ko? Hindi na ako mabubuntis. Kaya kahit 100 beses pa namin yun gawin, ayos na ayos lang. Ay naku, Nay, napaghahalataan po kayo. Harot din eh. Hayaan mo na, anak. Masaya naman ang nanay. Alam nyo naman po na kung saan kayo masaya doon ako. Sana lang talaga hindi nyo yan pagsisihan. Hindi ako magsisising nagmahal ako ulit at nagkaroon ng katuwang sa buhay, anak. Para sa inyo rin ito ng kapatid mo. Kaya alam kong maiintindihan mo rin ako. Papadudot pumayag ako noon na sa bahay na tumira ang bagong kinakasama ni nanay. Pinagbigyan ko si nanay sa kahilingan niyang yon dahil batid ko rin naman na nahihirapan na siya sa pagtatrabaho. Kahit naman kasi nakakatulong na ako sa kanya ay malaking halaga pa rin ang binubuno namin para mabayaran ang mga utang namin. Nagtaka nga po ako noon kung bakit gano'n na lamang kumayod si nanay para makabayad kami ng utang. Saka ko lang nalaman na nakasanla pala sa dating amo ni nanay ang bahay at lupa namin. Para akong pinagsakluman ng langit at lupa sa mga nalaman ko. Mahalaga kasi ang lupang yon kay tatay. Isa pa doon kami lumaki. Isa sa mga bilin ni tatay na alagaan namin yung lupang pinag-ipunan niya. Ang pambili noong nagpakasal sila ni nanay. Yun lang daw kasi ang maipapamana niya sa amin. Pero nung nalaman kong nakasangla pala at ginigipit na ang nanay ko ay sobrang nanghina ako, papadudot. Noong nagdesisyon si nanay na magsama na sila ni Tio Estong, alam na rin pala niya ang tungkol sa lagay ng lupa namin kaya nangako siya na tutulong sa pagbabayad. Kahit na hindi ko pa siya lubos na tinatanggap sa pamilya namin ay tinanggap ko na rin siya. Lalo na ang alok niyang tulong. Sinubukan ko ring makisama ng maayos sa kanya pero tuwing nakikita ko siya ay naaalala ko lamang ang tatay ko at ang matinding pangungulilang nararamdaman ko. Hindi naman sa hindi ko talaga siya kayang tanggapin bilang pangalawang ama naming magkakapatid. Kinakailangan ko lang talaga noon ng kaunti pang panahon para iproseso ang lahat, papadudot. Papadudot sa kabila ng pag-aalinlangan ko na tanggapin si Tio Estong bilang pangalawang tatay namin, ay hindi naman siya pumalya sa pagiging mabuting katuwang sa nanay ko. Mula nang dumating siya sa buhay namin ay naging magaan na ang lahat para sa akin. Hindi lang sa mga gastusin kundi pati na rin sa mga mabibigat na gawaing nakasanayan ko noon. Lagi niyang sinasabi na babae pa rin ako kaya hindi ko na dapat ginagawa ang mga yon. Aaminin ko na natouch ako sa pagmamalasakit niya. Pakiramdam ko tuloy ay hindi lang ako nagkaroon ng pangalawang tatay kundi nagkaroon din ako ng bagong kaibigan. Nakakapagtabi na rin ako noon ng kaunting pera para sa sarili ko. Dahil doon ay tuluyan ko na siyang tinanggap sa pamilya namin. Hindi nagtagal ay nagpakasal na rin si nanay at Tio Estong sa huwes. Suportado naman naming magkapatid yon. Masaya kami para kay nanay dahil matagal din siyang naging single. Simple lang ang kasal nila, tinutokso ko pa nga noon si nanay dahil parang dalaga pa siya sa suot niyang bestida at kilig na kilig pa kay Tio Estong. Yun pa lang ang unang pagkakataon na nakita ko siyang ganon kasaya mula nang mawala si tatay. Dahil pareho na silang walang mga magulang, bukod sa amin ay yung kapatid lang ni Tio Estong ang dumalo sa kasal. Pagdating naman sa simpleng selebrasyon namin, halos mga kakilala lamang ang inaasahan naming dadalo.
Pero sa hindi inaasahang pagkakataon ay may isa pang bisitang dumating na hindi ko akalaing pupunta roon, Papa Dudut. Hi, Pinang. Huwag mo kong kausapin. Sungit naman. Bisita rin kaya ako rito. Sa pagkakaalala ko, hindi ka naman namin inimbita. Ikaw hindi. Pero yung stepfather mo, oo. Ano? Si Chong, inimbita ka? Huwag mo sabihin ka mag-anak ka nun. Hindi. Magkatrabaho lang kami. Madalas ko kasi siyang kakwentuhan, kaya ayun. Medyo dikit na kami. Baka naman ikaw lang nag-iisip na dikit kayo. Assuming ka pa naman. Parang gaya lang yan nung akala mo gwapo ka kahit hindi naman talaga. Wow! Eh di kinukonsidera mo rin na gwapo talaga ako. Kung nagwagwapuhan ka sa sarili mo, pues ako hindi. Doon ka na nga. Kung gusto mo makikain, kumain ka na lang. Huwag kang dikit ng dikit sa akin. Kapag sinungitan mo pa ako ulit, isusumbong kita kay Mang Estong. Samahan pa kita. Kapag sinamahan mo ako, ipapakilala kita bilang girlfriend ko. Ewan ko sa'yo, diyan ka na nga. Uy, huwag mo naman ako iwan dito. Ay, sige na. Di na kita iinisin. Sa isang kondisyon. May kondisyon pa? Kapal ha? Kapag nasagot mo yung tanong ko, magpapakabait ako ngayong araw. O sige, tignan natin. Ito yung tanong ko. Bakit lagi ka nakaitim na damit? Akala ko nga magsusuot ka ng kahit puti o pink man lang ngayong kasal ng nanay mo. Pues, para sa kaalaman mo, hindi pa ako nakapagsuot ng damit na pink sa tanang buhay ko. At saka mas gusto ko yung itim kasi gusto ko lang. Walang malalim na dahilan. Okay. At least alam ko na kung anong kulay yung ibibigay kong regalo sa'yo. Regalo para san? Matagal pa birthday ko mga 3 buwan pa. Hindi lang naman sa birthday pwede magregalo Teka nga, bakit mo naman ako reregaluhan ha? Close ba tayo? Hindi pa, pero pagtatrabahuhan ko maging ka-close ka. Ganun? Sige, samahan mo ko maghugas ng mga plato mamaya kapag nakauwi na lahat ng mga bisita. Talaga? Sige ba? Marunong ka? Oo naman. Baka hindi mo alam, marami akong kayang gawin. Marunong ako sa lahat ng gawaing bahay at batak din sa trabaho. Kaya kung kailangan mo na ng mapapangasawa, sabihan mo lang ako. Iba rin yung saltik mo, no? Ikaw na mismo nagbebenta sa sarili mo. Ngayon lang kasi ako nagkagusto sa isang babae ng ganito katindi. Yung tipong nagsimula talaga sa paghanga. Tinatanaw-tanaw nga lang kita nung nakaraan Tapos ngayon, nakakausap na kita. Ang saya, di ba? Masaya na yon para sa'yo? Oo. Bakit ikaw? Ano bang magpapasaya sa'yo? Kapag nabayaran ko na lahat ang mga utang namin at natubos na tong bahay at lupa namin sa pagkakasangla. Ginigipit na kasi si nanay nung pinagsanlaan niya. Ganun ba? Kung gusto mo, ako natutubos. Ano ka nangangarap ng gising? Sa kinikita natin, hindi natin kaya yun. Paano kung may tumulong sa inyo na tubusin yung bahay at lupa nyo? Okay lang ba sa'yo? Okay lang naman. Basta hindi ako yung kapalit. Sigurado rin naman ako na hindi papayag nanay mo na gawin kang pambayad. Walang katumbas na halagang nag-iisang pinang dito sa lugar natin. Nang uto ka pa ha? Alam mo, kung dumidiskarte ka lang para makapagbalot ka ng handa mamaya, hindi yan uubra sa akin. Manghihingi na lang ako kay Mang Estong. Siguradong hindi ako tatanggihan nun. Ang sasarap pa naman ng mga pagkain, lalo na yung biko. Talaga? Nasarapan ka dun sa biko? Oo. Sino ba nagluto nun? Magpapaluto nga ako sa birthday ko. Ako. Talaga? Wow, magaling ka rin palang magluto. Salamat, pero tsamba lang yun. Papa Dudut, muli na namang napahaba ang usapan namin noon nang hindi namin namamalayan. Masaya naman siyang kausap at nasasabayan niya yung kanal humor ko. Nakakainis lang siya noong una pero noong medyo nakilala ko na siya ay agad na gumaan ang loob ko sa kanya. Para kung nakahanap ng solid na kaibigan sa katauhan ni Kaloy. Hindi ko pa iniisip noon na may romantic feelings na yung nararamdaman ko para sa kanya. Bukod kasi sa hindi ako sanay na sinasabi ang tungkol sa tunay kong nararamdaman, ay hindi pa talaga ako handang makipagrelasyon sa kahit na sino. Pagkatapos ng kasal ni nanay at Tio Estong, paminsan-minsan ay naiisip ko na rin ang masayang usapan namin ni Kaloy. Ewan ko ba pero nahihiya talaga akong aminin na apektado na ako sa presensya niya.
Baka kasi masyado ng late yung edad ko para maramdaman yung ganong bagay. Baka sabihin ng iba, nagfi-feeling teenager samantalang 30 anyos na ako ng panahong yon. Papadudot, sa kakaisip ko nga po noon kay Kaloy ay umabot na siya sa panaginip ko. Ilang beses ko nang napapanaginipan na magkasama kami. Magkahawak kamay at muntik pa niya akong mahalikan. Aaminin ko na medyo nahiya ko sa parting isinama ko pa ito sa pagkukwento ko sa inyo. Pero sa ganong paraan po talaga ipinamukha sa akin ng tadhana na hindi na basta pagkakaibigan lang yung nararamdaman ko para kay Kaloy. At mas lalo pang lumala ang nararamdaman ko nang bigla na lamang siyang sumulpot sa bahay namin para umakyat ng ligaw. Ay, nakauwi na rin. Teka, sinong katawanan ni Chong sa bahay? Parang pamilyar yung boses ah. Oh, Nak, nandiyan ka na pala. Chong, may bisita pala kayo? Ah, oo. Kanina ka pa nga hinihintay eh. Aakyat yata ng ligaw. Ha? Baka makikikain lang yan, Chong. Huwag kayong nagpapaniwala sa galawan ng kulukoy na yan. Wrong timing po yata ako mga istong. Mauna na po ako. Ha? Sigurado ka ba? Naku, hintayin mo na yung ipinahanda kong pagkain. Baka nagugutom ka na. Ilang oras ka na rin naghihintay kay Pinang. Pasensya na po mga istong. Naabala ko pa kayo. Pinang, mauna na ako. Aalis ka na talaga? O yun ko ba? Nagbibiro lang naman ako kanina. Ikaw naman kasi anak, sinimulan mo agad eh. Si Chong naman nangungonsensya pa. O siya, mag-usap na muna kayo. Titingnan ko lang yung nilulutong pagkain para sa manliligaw mo. Teka nga po, bakit parang aligaga kayo sa pag-aasikaso sa kulukoy na to? Huwag niyong sabihin pumayag na kayong manligaw to sa akin. Ano kasi? Siyempre, bisita pa rin natin siya. Nakakahiya naman kung hindi ko aasikasuhin. Pwede bang ako naman yung kausapin mo? Nagsipilyo pa naman ako bago pumunta rito tapos mapapanisan lang pala ako ng laway. Nak, sige na. Kausapin mo na yan. Sige na nga po. O ikaw, dun tayo sa labas. Papaalisin mo na ba ako? Kaya tayo lumabas? Drama mo, Kaloy. Pagkakita mo kasi sa akin kanina parang gusto mo na akong pauwiin eh. Akala mo lang yun. Bakit ka ba nandito? Kung sabihin na nakikipagkwentuhan ka lang kay Chong halos maghapon na nga kayo magkasama sa trabaho. Ikaw talaga yung dahilan kaya nandito ako. Ha? Ako? Bakit? May iba pa bang Pinang na nakatira sa bahay nyo? Pero bakit nga? Gusto lang kitang makita. Alam mo naman maghapon kaming nagtatrabaho. Tapos inaabangan ko kung maghahatid ka ng pasahero dun sa farm. Kaso nangawit ng leeg ko kakatanaw sa kalsada. Wala ka pa rin. Sino ba kasi may sabi sa iyong hintayin mo ko ron? Pero seryoso, maghihintay pa rin ako. Na ano? Na maghatid ako ng pasahero doon? Hindi. Langya. Akala ko naman na-gets mo. Ano ba kasi yun? Ang sabi ko, maghihintay pa rin ako hanggang sa pumayag ka ng ligawan kita. Yun ba yun? Di mo kasi nililinaw eh. May pag-asa bang pumayag ka? Siguro. Nga pala, may tanong ako sa'yo. Ano yun? Nagka-girlfriend ka na ba dati? Oo. Talaga? Nakailang ka na? 2 pa lang. Yung una nung high school ako, tapos yung huli nung college ako. Wow! Nag-college ka? Oo. Agriculture yung kinuha kong kurso. Natapos mo ba? Oo. Kung ganun, bakit mas pinili mo pa rin magtrabaho dun sa farm? Dapat nag-apply ka na lang sa gobyerno o kaya sa mga pribadong kumpanya para mas malaki yung sweldo. Tsaka hindi ka na nabibilid sa araw. Tignan mo, pareho na tayong sunog. Ayaw mo nun? Pareho tayong parang tutong sa sinaing? Sa bagay, mas okay na to. Basta wag na lang paaabutin sa puntong kakulay na natin yung puwet ng kaldero namin. Papadudot na putol yung masama naming tawanan nang biglang dumating si nanay.
Bakas sa reaksyon niya na hindi niya gustong naroon si Kaloy sa amin. Kung hindi pa siya sinaway ni Tio Estong ay hindi pa siya titigil sa pagpaparinig. Hindi ko makakalimutan yung sinabi niya noon na magpapaligaw na lamang daw ako ay sa kasing hirap pa namin. Masakit po yun para sa akin dahil yun ang unang beses na nakarinig ako ng ganong pangiinsulto mula kay nanay. Sa lahat ng taong kilala ko ay sa kanya ko yon pinaka hindi inaasahang mapapakinggan. Dahil nahiya na si Kaloy sa mga sinabi ni nanay ay nagpaalam na rin kaagad siya noon. Pagkaalis naman niya ay medyo nagkasagutan pa kami ng nanay ko. Nakiusap ako sa kanya na kung pwede sana'y itrato niya na rin ng maayos ang taong pinapahalagahan ko bukod sa kanila. Isa pa, nasa hustong edad na ako para magdesisyon kung sino ang mga kikilalanin ko o hindi. Naintindihan ko naman na nagmamalasakit lamang sa akin si nanay pero hindi ko nagustuhan yung sinabi niyang hindi kami maiaahon sa kahirapan ng isang kagaya lamang ni Kaloy. Sanay naman po kami sa pinaghihirapan yung mga bagay-bagay kaya nagtataka po ako kay nanay kung bakit nakapagbitaw siya ng ganong salita. Papadudot hindi lang po sa pagtrato ni nanay kay Kaloy ang napansin ko ng panahong yon. Napansin ko rin na nagiging malamig na rin ang pakikitungo niya kay Tio Estong. Tumigil na rin sa pagtitinda ng isda si nanay at sinabing may iniaalok na trabaho sa kanya ang kakilala niya. Namasukan daw siyang tindera sa isang malaking bakery. Naniwala naman ako sa kanya kaya hindi na ako nagtanong pa. Pero nung halos araw-araw na siyang may inuuwing bagong damit, doon na po ako nagduda sa sarili kong ina. Papadudot mula nang maging malapit kami ng kapatid kong bunso kay Tio Estong, ay madalas na kaming sinusungitan ni nanay. Hindi namin maintindihan noon kung nagsiselos ba siya sa pagiging malapit namin sa taong itinuring na naming pangalawang ama o may iba pa siyang dahilan. Kung noon ay nagkikita-kita kaming lahat pagsapit ng hapon at sabay-sabay ring naghahapunan mula nang maging tendera si nanay ay napapadalas na rin ang pag-uwi niya ng alanganing oras. Hindi ko na napigilang maawa noon kay Tio Estong. Alam ko po kung gaano niya kamahal si nanay. Tuwing late na umuwi si nanay, inaasikaso pa rin siya at ipinaghahain ng hapunan kahit pagod na sa maghapong trabaho sa bukid si Tio Estong. Dahil sa pagdududa ko sa nanay ko, ako na rin mismo ang gumawa ng paraan para malaman kung may kalokohan siyang ginagawa. Noong araw na yon ay sinadya kong hindi na mamasada bandang hapon para sunduin si nanay sa bakery na sinasabi niyang pinapasukan niya. Habang naghihintay po ako noon sa tapat ng bakery na pinagtatrabuhan niya ay kitang-kita ko ang paglabas niya kasama ang isang lalaking hindi nalalayo ang edad sa kanya. Nakahawak siya sa braso nito at masayang nag-uusap bago magpaalam si nanay sa pag-uwi niya noon. Kitang-kita ko ang pagkagulat sa mukha niya nang businahan ko siya ng mga sandaling yon. At pag-uwi namin ay hindi ko na napigilan ang emosyon ko, papadudot. Pinang, mag-usap tayo anak. Talaga mag-uusap tayo, Nay. Nakita ko eh. Kitang-kita ng dalawang mata ko. Ang tindi nyo nga eh. Kapit na kapit kayo dun sa lalaking yun. Anak, makinig ka muna sa akin. Pakiusap. Wala naman po ako maririnig sa inyo kundi kasinungalingan eh. Pero sige, bibigyan ko kayo ng pagkakataong magpaliwanag. Galingan nyo para maniwala ako. Patawarin mo ko anak. Gipit na kasi ako. Nung natanggap ako sa bakery, kinapalan ko yung mukha ko na manghiram ng pera sa boss namin. Pumayag naman siya. Pero bukod sa pagtitindera sa bakery, may iba pa siyang pinapagawa sa akin. Gaya ng ano? Ano yun, nagkukulong kayo sa kwarto? Yun po ba yung sinasabi niyong trabaho? Oo, totoo. Totoong nagkukulong kami sa kwarto niya habang oras ng trabaho. Pero maniwala ka anak, wala kaming ginagawang kalaswaan doon. Nagpapamasahe lang siya sa akin. Tapos binibigyan niya ako ng malaking tip at kung ano-anong regalo. Dahil lang sa masahe yun?
Naku, Nay ha, sinasabi ko po sa inyo, hindi ako basta-basta maniniwala dyan sa sinasabi nyo. Wala talaga kaming ibang ginagawa. Nagpapamasahe lang talaga siya ng buong katawan niya. Buong katawan? Oo, pero hindi yun kagaya ng iniisip mo. Eh kung ganun, bakit nakahawak kayo sa braso niya? Ang saya-saya nyo pa nga eh. Kung hindi ko lang kayo kilala, mapagkakamalan ko kayong mag-asawa. Gusto niya ako, anak. Nakakahiyamang sabihin pero ginamit ko yung nararamdaman niya para sa akin. Para hindi niya ako singilin agad ng utang ko sa kanya. May nangyari na ba sa inyo? Wala! Wala, anak! Ay, Nay, layuan nyo na po siya. Maawa po kayo kay Chong. Ang bait-bait niya sa atin, lalo na sa inyo. Mahal na mahal ka niya. Kailangan niya malaman yung totoo. Mali mo, matulungan ka pa. Ayoko nang sabihin pa yun sa kanya, anak. Nakapagbigay na siya noon ng pambayad sa bahay at lupa natin. Kahit unti-unti. Masyado na siyang maraming nagawa para sa atin. Sapat na yon. Nahihiya na rin ako sa kanya. Kaya ayoko nang dagdagan pa yung iniisip niya. Pero Nay, mali pa rin po na binigyan niyo ng pagkakataon yung boss niyo. Paano kung umasa yun? Paano kung gamitin niya yung utang niyo para wala na kayong kawala sa kanya? Malaking gulo po yung pinasok niyo. Pasensya ka na, anak. Huwag ka mag-alala. Gagawang ko to ng paraan. Anong gagawa ng paraan? Chong! May problema ba? Nakauwi na po pala kayo. Mahal. Anong nangyari sa inyong dalawa? Parang gulat na gulat kayo Hindi naman. May kinukwento lang kasi sa akin itong si Pinang. Totoo ba yun, Nak? Baka naman pwedeng ikwento mo rin sa akin. Naku, wag na. Usapang babae lang yun. Ay, opo, Chong. Usapang babae. Next time na lang ako magkukwento sa inyo, Kape po. Baka gusto nyo. Ipagtitimpla ko kayong dalawa ni Nanay. Ako na lang, Nak. Alam kong pagod ka rin sa pamamasada. Hindi, ayos lang po. Madali lang naman po magtimple. Hayaan mo na si Pinang. Hindi mo rin naman yan mapipigilan. Mukhang pagod na pagod ka, mahal. Gusto mo ba ng masahe? Ayos ka lang, anak? May nakaalala siguro sa'yo. Mukhang kinikwento ka na naman ng manliligaw mo. Mukhang bibig ka nun sa bukid. Kaya yung mga katrabaho namin, kahit hindi ka pa nakikita nung iba, kilalang kilala ka na sa pangalan. Talaga, Chong? Loko yun Nako naman kunwari pa to. Kinikilig naman. Si Chong talaga nanunukso na naman. Diyan na nga kayo ni Nanay, magtitimpla na lang ako ng kape. Papadudot na gets ko naman po kaagad si Nanay na ayaw nitong iparating kay Tio Estong ang nalaman ko. Kaya kahit labag sa kalooban kong gawin yon ay inilihim ko pa rin po kay Tio Estong ang katotohanan. Pero hindi ko naman mapigilang makonsensya tuwing nag-uusap kami at wala man lang akong nababanggit sa kanya. Palaging sinasabi ni Chong na mahal niya si Nanay, kaya ayaw niyang nahihirapan ito o kahit sino sa aming magkakapatid. May mga pagkakataon na gusto ko na lamang sabihin sa kanya ang totoo, pero ayaw ko namang ako pang maging dahilan ng pag-aaway nila ni Nanay. Papadudot, laking tuwa ko naman noon nang tumupad si Nanay sa usapan namin. Lumayo na siya sa boss niyang may gusto sa kanya at nakipag-usap na lang ng maayos tungkol sa utang niya. Ginawa naman namin ng paraan na mabayaran yon. Ang kagandahan lang ay hindi ito katulad ng pinagsanlaan ni Nanay noon na talagang nanggigipit na. Mas madaling kausap ang amo niya at napapakiusapan pa. Tungkol naman po sa makulit kong manliligaw. Kahit pareho kaming abala sa paghahanap buhay ay gumawa talaga siya ng paraan para magkita kami ulit. Minsan napapadaan siya sa bahay kahit na hindi niya sabihin, alam kong ako ang dahilan ng pagpunta niya roon. Hindi na nagpaparinig sa kanya si Nanay dahil nag-usap na kami. At ayos na raw sa kanya kung sakaling papayagan kong manligaw si Kaloy. Kaya naman nang muli kaming magkausap ay hindi na rin ako nagpatumpik-tumpik pa, Papadudot. Oy, Kaloy! Saan mo ihahatid yung buhat mong palay? Doon sa may kanto. Sakay na! Sigurado ka ba? Mabigat tong mga dala ko. Oo, dadaan din naman ako ron Sige na nga.
Tatanggi pa ba ako ikaw na yan. Bilisan mo na, baka magbago pang isip ko. Eto na nga Isasakay ko lang tong palay sa loob. Sipag mo Makapagtrabaho ka para may binubuhay ka ng pamilya Ikaw rin naman Maghapon kang namamasada tapos ang aga mo pang umaalis sa inyo. Gawin mo lang motivation yung utang. Kahit inaantok ka pa, kapag naaalala mo yung utang, magigising pati kaluluwa mo. Ganyan din kami dati. Kami? Bakit? May kasama ka ba sa bahay nyo? Oo naman. Anong akala mo sa akin? Uli lang lubos? Mukha lang naman akong palaboy dito sa lugar natin. Pero may inuuwian din naman ako. Hindi mo naman kasi nakwento yung tungkol sa mga magulang mo. Kaya malay ko ba? Gusto mo bang ipakilala na kita sa kanila? Agad-agad? Kapag handa ka na. Pwedeng saka na lang. Hindi ko pa kasi alam kung paano sila haharapin Tsaka, hindi pa naman kita boyfriend, di ba? Yun lang. Pinamukha sa akin. Biro lang. Naiintindihan naman kita. Salamat kung ganun. Ang kaso, paano mo naman ako magiging boyfriend kung di mo pa ako pinapayagang manligaw sa'yo? Kailangan na ba? Hindi naman. Pero kung may tiwala ka na sa akin at gusto mo na rin ako, pwede mo naman akong payagan na ngayon. Sige, manligaw ka. Pero makaluma kasi yung pamilya namin pagdating sa panliligaw Alam ko na yan. Binalaan na kaya ako ni Mang Estong. Sabi niya, kapag pinayagan mo na raw ako na manligaw, siya mismo yung magpapahirap sa akin. Wala raw boss. Ibig kong sabihin, walang kaibig-kaibigan kapag ikaw yung pinag-uusapan. Sinabi talaga ni Chong yun? Malalaman mo kapag pumunta na ako sa inyo para simulan yung panliligaw ko. Pero may tanong muna ako sa'yo. Itanong mo na lahat. Kahit ano, sasagutin ko. Kapag naging tayo ba, mas gugustuhin mong manamit ako ng pambabae? Hindi ka ba mahihiya na ganito yung magiging girlfriend mo? Seryoso ka ba? Bakit naman ako mahihiya na ikaw yung girlfriend ko? Panalong-panalo na ako sa'yo. Masipag, madiskarte, walang kaarte-arte, at maganda pero simple. Ganyan na ganyan yung gusto ko sa isang babae. Nagustuhan ko yung ikaw mismo, kaya hindi ko babaguhin kung ano ka. Talaga? Buisit. Baka mamaya mapaiyak na ako nito Focus sa manibela. Sasagutin mo pa ako. Uy, kahit dinadaldal mo ko nakapokus to. Tsaka kabisado ko ng kalsada dito Kahit nakapikit pa ako, mayahatid kita ng buong buo sa pupuntahan mo. Buong buo talaga. Pero hulog na ako. Bakit kasi hindi ka umayos ang pagkakaupo mo dyan? Bagal talaga. Ano? Sabi ko ang slow mo. Nababagalan ka pa sa pagtakbo ko? Ha? Hindi yun ang ibig kong sabihin. Pero sabi mo ang bagal ko. Ay, ang hirap talaga bumanat kapag masyadong inosente yung kausap. May sinasabi ka? Wala. Sabi ko, ingat. Ingat sa pagmamaneho. Papadudot, narinig ko naman noon lahat ng mga sinabi ni Kaloy pero sinadya kong magpanggap na hindi ko siya naiintindihan. Hindi pa kasi ako handang makita niya kung paano ako kiligin sa mga sinabi niya. Baka isipin niya na lumalabas ang pagiging babae ko kapag siya yung kasama ko. Totoo naman yon, pero gusto ko pa siyang subukan kung hanggang kailan siya tatagal sa panliligaw niya bago niya makita ang kahinaan ko bilang isang babae. Bili noon ng namayapa kong ama na huwag akong bibigay ng basta-basta sa isang lalaki kahit na mukhang mabuti naman ang intensyon nito. At dahil wala na si tatay, si Tio Estong na ang tumulong sa akin. Pinag-ayos ni Chong ng mga sirang bakod si Kaloy. Pinag-igib din niya ng tubig kahit meron namang kaming balon sa likod ng bahay namin. At ang huli, isang linggong namasada ng tricycle si Kaloy para sa akin. Ang nakakatuwa naman po roon, wala akong narinig na kahit isang reklamo mula sa kanya. Mukhang pasado rin naman siya kay Chong at sa nanay ko kaya nabuo na rin noon ang desisyon ko. Nagawa niyang patunayan ang sarili niya, Papa Dudut. Aaminin ko, Papa Dudut, na hindi rin naman ako dihado kay Kaloy. Yung sipag pa lang at pagiging gentleman niya kahit medyo may kakulitan siya ay pasok na sa banga. Handa na nga po sana akong sagutin siya noon nang may malaman ako tungkol sa pagkatao niya.
Papadudot saka ko lamang naintindihan kung bakit aligaga sa pag-aasikaso si Tio Estong kay Kaloy noong bumisita siya sa amin. Yan ay dahil isa siya sa mga may-ari ng malaking farm doon sa amin. Ang malupit pa roon ay nag-iisa lamang siyang anak kaya sa kanya rin yon ipapamana. Wala talaga akong kaideya-ideya noon dahil hindi ko naman kilala yung mag-asawang may-ari at hindi ko rin alam na may anak pala sila. Isa pa ay ginagawa rin ni Kaloy ang mga trabaho ng mga tauhan nila kaya hindi ko talaga yon mahalata. Hindi naman sila yung tipong sobrang yaman pero nahiya ako noong naalala kong napagkamalan ko siyang kargador sa sarili nilang farm. Sa halip na magalit na hindi agad sinabi ni Kaloy ang tungkol doon ay natawa na lamang ako, Papa Dudut. Sino ba naman kasing mag-aakala na yung makulit kong manliligaw ay siya palang tagapagmana ng malawak na palayan at maisang nadaraanan ko sa pang-araw-araw. Pero kahit nalaman ko nang hindi talaga siya mahirap kagaya namin, hindi pa rin nagbago ang pakikitungo ko sa kanya. Kung paano kami noong nagsimula siyang manligaw ay ganon pa rin kami kahit alam ko na amo siya ni Tio Estong. Kahit naiintindihan ko naman kung bakit pinili niyang hindi na lamang yon sabihin sa akin, ay medyo nagtampo pa rin ako sa kanya. Hindi naman po siguro may iwasan yon, lalo na't kung ano-ano pa yung nasabi ko sa kanya sa pag-aakalang pareho kami ng estado sa buhay noon. Bakit parang hindi maipinta yung mukha ng dalaga ko? Chong, wag niyo po kung simulan, mainit ang ulo ko ngayon. Kalmahan mo lang, ikaw naman. Dahil ba yan kay Kaloy? Hindi po. Sus, sa akin ka pa ba magsisinungaling? Halos mabuo na nga yung mukha ni Kaloy dyan sa kunot ng noo mo. Chong naman eh. Magkape na lang kaya kayo dun sa kusina. Hindi, pag-uusapan natin yan. Ay, alam ko naman na nagtatampo ka sa kanya kasi hindi niya sinabi na hindi naman pala siya mahirap kagaya natin. Wala na po tayong magagawa ron. Tsaka hindi naman niya kasalanan na pinanganak siya sa may kayang pamilya at tagapagmana ng malawak na farm. Kahit naman hindi siya maging tagapagmana, hindi rin malayo na magkaroon siya ng sarili niyang farm, anak. Masipag at matalino yung batang yun. Kung ganun lang ako kabata, nako, marami pa akong kayang gawin para umasenso sa buhay. Makapagsalita ka naman dyan, Chong, parang senior ka na. 52 ka pa lang naman eh. Oo nga, pero hindi naman ako kagaya ng ibang kaedaran ko dyan na hindi halata ang edad. Kasi alagang-alaga nila yung sarili nila. Ako, mula pagkabata, babad na sa sikat ng araw at batak na kakatrabaho. Kaya madali rin ako nang hina. Hayaan niyo po, nandito pa naman kami ni Bunso. Kapag dumating yung araw na hindi nyo na kaya ni nanay na magtrabaho, kami naman yung bahala sa inyo. Swerte kaya namin na may tatay kaming ganyang kasipag. Alam kong bihira ako tong sabihin sa inyo, Chong, pero salamat po. Salamat po kasi dumating kayo sa buhay namin. Ay nako, paiiyakin pa ako ng batang to. Paano ko naman kayo hindi mamahalin? Pareho kayong mabait ng kapatid mo. Mabait po pagtulog. Nak, mukhang may bisita ka. Si Kaloy oh. Anak ng kuting naman oh. Kung kailang nag-i-emote yung tao tsaka pa darating. Chong, alis muna ako ah. Iikot lang uli ako dito sa atin. Baka makapick up pa ng pasahero. Hindi mo ba muna kakausapin yung manliligaw mo? Bahala po siya sa buhay niya. Uy, saan ka pupunta? Maghahanap buhay para yumaman. Galit ka ba? Mukha ba ako natutuwa? Usap naman tayo. Wala ako sa mood. Umuwi ka na lang. Sige na kahit sandali lang. Gusto ko lang mag-sorry kasi hindi ko kagad nasabi na ako yung amo ni Mang Estong. Oo nga pala, amo ka niya. Pinahihirapan mo ba siya? Bakit laging pagod na pagod yung Chong ko pag umuuwi? Siyempre, nagtatrabaho kami. Hindi naman kami nandun para magkwentuhan lang. Tsaka kung ano yung ginagawa niya, ginagawa ko rin naman. Pahumble ka pa dyan. Bakit ako kotse kang nagpunta rito? Kasi bala ko nang sabihin sa'yo yung totoo. Kaso nasabihan na ako ni Mang Estong na alam mo na pala. Kaya sorry na. Hindi naman ako yung sobrang yaman na tagapagmana ng malaking kumpanya.
Kagaya ng nababasa mo sa pocketbook. Kaya huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano dyan. Kahit na, hindi pa rin tayo bagay. Itong iabab na nasa harapan mo, hindi marunong mag-ayos sa sarili. Parang walang ibang alam na kulay na damit kundi itim at sunog ang balat sa sikat ng araw. Hindi ako magugustuhan ng nanay at tatay mo para sa'yo. Paano ka naman nakakasiguro dyan? Kasi may kaya kayo tapos mahirap lang ako. Galing din sa hirap si nanay at tatay, kaya hindi ka nila huhusgahan. Tsaka kung ikaw, di mo naaalala naging pasahero mo na sila, ikaw tandang-tanda pa nila. Alam mo ba na sila talaga yung unang dahilan kung bakit kita nagustuhan? May kinikwento kasi sila na babaeng tricycle driver dito sa atin na maingat magmaneho at maalaga sa mga senior. Kahinaan ko yung mga magulang ko, Pinang. Kaya kapag may gumagawa ng mga bagay na ginagawa ko sa kanila, lumalambot ka agad tong puso ko. Naaalala ko na sila. Meron nga ako na isakay na mag-asawa nito mga nakaraang buwan lang. Isang beses ko lang sila naging pasahero pero malay ko ba na sila pala yung mga magulang mo. Yan yung isa sa pinaka-nagustuhan ko sa'yo. Kahit hindi mo alam yung estado sa buhay ng mga taong nagiging pasahero mo, patas mo silang tinatrato. Pwes, para lang din sa kaalaman mo, kahinaan ko rin yung mga mahal ko sa buhay kaya kita nagustuhan. Kaya kung gusto mo malaman kung anong nararamdaman ko para sa'yo, sige na. Inaamin ko ng gustong-gusto kita. Papadudot hiyang-hiya ako noon sa ginawa kong pag-amin kay Kaloy. Halos siningin ko na noon na lamunin na lamang ako ng lupa para hindi ko makita yung reaksyon niya. Pero dahil magkaharap lang kami noon ay wala na akong naitago pa kay Kaloy. Parang bulang naglaho yung tampo ko sa kanya noong nalaman kong pareho kami ng kahinaan. Natouch pa ako sa mga sinabi niya at doon ko nakita kung gaano niya kamahal ang mga magulang niya. Sa totoo lang ay nasa kanya na po lahat, kaya hindi na ako nag-inarte noon. Kahit na siga pa rin akong kumilos at panlalaki kong manamit, matapang kong inamin na pareho lang kami ng nararamdaman sa isa't isa. Aaminin ko nung una, inisip ko talaga na medyo alangan talaga kami sa isa't isa. Dahil sa estado namin sa buhay, pero tuwing iniisip ko kung paano kami nagsisikap sa buhay sa kabila ng pagkakaiba namin, mas nangingibabaw yung pagmamahal ko sa kanya, Papa Dudut. Mas nangingibabaw lahat ng nagustuhan ko sa kanya bilang Kaloy na napagkamalang kong kargador. Sinagot ko na siya noong araw ding yon kaya inimbitahan na niya ako sa bahay nila para ipakilala sa mga magulang niya. Pwede ka nang huminga. Kanina ka pa kabadong-kabado ah. Ramdam ko yung lamig ng kamay mo kanina. Bakit kasi hawak ka ng hawak sa kamay ko? Bawal na ba maging sweet sa girlfriend ko? Proud lang naman akong ipakilala ka sa mga magulang ko kanina. Kita mo naman gustong-gusto ka nila. Kulang na nga lang, magpalit na sila ng anak eh. Akala ko kasi mas gusto nila yung mga babaeng mainihin tsaka yung malumanay magsalita. Hindi gaya ko na walang preno yung bibig. Buti pa nga yung tricycle meron. Hindi mo naman kailangan magpakababae ng sobra sa harap nila. Kung alam mo lang, pareho lang kayo ni nanay nung dalaga pa siya. Talaga? Oo, nakwento yun sa akin ni tatay. Pero nung nabuntis na niya si nanay, ayun, biglang naging... Ano na nga yung sinabi mo kanina? Abab? Oo, babae yun. Binaliktad lang. Pero seryoso, nagbago talaga ang kilos at pananamit ng nanay mo nung pinagbubuntis ka na niya? Oo, kasi syempre buntis. Kailangan magsuot ng bestida para komportable. Hanggang sa makasanayan na niya. Iniisip ko nga kung... Kung ano, pabitin ka pa eh. Paano kaya kung ikaw naman yung nabuntis? Ano? Bakit naman pagbubuntis agad yung nasa isip mo? Doon din naman tayo papunta kapag ikinasal na tayo. Kasal? Hoy, teka lang. Kumalma ka naman. Kakapakilala mo lang sa akin sa mga magulang mo, kasal na agad? Tapos kanina, nasa pagbubuntis ka na, hinihinay lang. Baka himatay na ako dito. Cute mo talaga. Cute mo mukha mo. Halika na, iuwi mo na nga ako para makapagpalit na ako ng damit. Kinakati ako dito sa bestidang pinahiram ni nanay. Ganda kaya niyan. Bagay sa'yo, parang natutulog lang. Ay, ito naman, nakapamalo agad eh. Kaya palang ngisi-ngisi ka kanina kasi natatawa ka sa suot ko.
Bakit naman kasi hindi mo sinabing mukha pala akong ibuburol dito sa dress na pinasuot ni nanay? Nakakainis ka. Nahiya na kasi akong sabihin sa'yo. Iuwi mo na nga ako. Ito na nga po, ma'am. Iuwi na kita. Uy, sorry na. Hindi naman talaga totoong mukhang pangburol yung suot mong dress. Ikaw lang naman yung iniisip ko eh. Mukha kasing hindi ka komportable na suot yan. Mas gugustuhin ko pa nga magbarong na lang eh. Pareho lang din naman ng tela. Masyado ka yatang nape-pressure kanina. Sorry ah. Hayaan mo na. First time ko kasi maranasan yung ganun. Nasabi ko naman sa'yo dati na hindi pa ako nagkaka-boyfriend, di ba? Oo, kaya nga naiintindihan kita. Sa susunod nga kahit nakapambahay ka lang pagpunta sa amin, ayos lang eh. Tsaka na-appreciate ko talaga na nag-effort ka pang magsuot ng dress para ngayong gabi. Ngayon lang kita nakita na iba yung kulay ng suot na damit. Ginawa ko lang naman talaga to para sa'yo. Kaya nga wag ka na magtampo. Binibiro lang naman kita kanina para mawala na yung kaba mo. Effective naman, di ba? Pero may napansin talaga ako eh. Ano na naman? Babaeng babae ka na kung magtampo. Papa Dudut, makalipas po ang ilang buwan na magkarelasyon kami ni Kaloy ay nagpakasal na kami sa simbahan. Sinagot ng mga magulang niya ang lahat ng gastos dahil matagal na raw hinihintay ng mga ito na magpakasal ang nag-iisa nilang anak. Nung una ay medyo nag-alangan pa ako na bumukod na kina nanay pero dahil may asawa na ako, sinimulan ko na ring mag-adjust. Hindi yun naging madali para sa akin dahil nasanay na akong kasama ko sila at sabay-sabay kaming kumakain palagi. Matapos ang kasal, doon ako tumira sa bahay ni Kaloy. Mainit naman ang naging pagtanggap sa akin ng mga magulang niya kaya wala kaming naging problema. Pero kahit mag-asawa na kami, itinuloy ko pa rin ang pamamasada ng tricycle para makapag-abot kina nanay kahit papaano. Inihinto ko na lamang yon noong ipinagbubuntis ko na ang panganay namin ni Kaloy. Tungkol naman sa mga utang namin, kahit anong pagtutol namin ay tinulungan kami ng asawa ko na mabayaran ang lahat ng yon para wala na raw inaalala pa sina nanay at Tio Estong. Ang katwiran niya mag-asawa na kaming dalawa kaya magtulungan kami sa mga bagay-bagay, lalo na kung may kinalaman sa pinanggalingan naming pamilya. Papa Dudut, hanggang ngayon ay buo at matibay pa rin ang pagsasama namin ng asawa ko. May 3 anak na rin po kami ngayon kaya wala na kaming mahihiling pa. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko, Papa Dudut. Marami pong salamat sa inyong lahat na bumubuo ng Barangay LS. Pagpalain po sana kayo palagi. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Pinang. Mga kabarangay, sa mundong ating ginagalawan, hindi na natin masasabi kung sino nga ba ang pwede nating pagkatiwalaan. Kaya mahalaga na sa una pa lang ay nagpapakatotoo na tayo sa mga taong madalas nating nakakausap at nakakasama. Ang pagpapakatotoo kasi at ang pagiging mabuting tao ay parang gintong butil na ipinunla na pwede nating anihin sa hinaharap. Kapag hindi tayo nagpakita ng kahit na anong pagpapanggap sa mga taong ating nakakasalamuha, hindi magiging mahirap para sa atin ang makisama sa iba. Gaya na lamang ni Pinang na nagpakatotoo, hindi lang sa lalaking mahal niya, kundi pati na rin sa mga taong mahalaga sa kanya. Kaya naman sa kabila ng kaibahan niya sa ibang kababaihan ay minahal siya ng mga taong nakapalibot sa kanya. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories #1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.